Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 38 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto, diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number one most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Martes, Agosto 18, tuiga 2026. Ika-17 kung taning adlaw subong sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, but kagabi may announcement diri Banwa nga ginapaiway ang impeachment trial. Bangod man sa mabahaon siniyang sitwasyon, mamunog sining ulan sa palibot sa pungsod na Pilipinas sa karon sining mga tinyon. Diri sa bahin sa syudad kag probinsya sa Iloilo may mga na-record sina diri ang mga lugar nga kung sa diin nagtaas ang level sa tubig. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, istoryan man naton ining natabo dito iya sa may area sa Zamboanga nga kung sa diin ti duwagin sini ang ginbawian sa kabuhi. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo kag anak pagani ini sa isa ka customs sa police chief sa Zamboanga. Nagaluntad ang pagpangalutang sa Ateneo de Zamboanga University Junior High School subong aga. Sa aton sinikaron niya nga mga kabombo, diri man inikaron kag nagasulod naman ang palamangkutanon nga paano nagkalusot ining nasambitan niya nga estudyante nga makadala sa armas sa lutang nga ginapahayag sandig sa mga otoridad. Glock 9mm pistol kag M16 rifle. Sa aton sining mga kabumbo, Sos Maria Kagusip po may gira sa sulod sa Ateneo di Zamboanga campus nga may mga M16 na rifle na yan dito. 4 diri ang napatay sa aton sining mga kasimanwa. Ang latest nga mga information nga nakuha sa Bombo News Team, siyam ang napilasan. Padayon pa sa karon ng investigasyon sa mga otoridad na tuhoy sa nasambitan sining insidente. Sa mga nagapanguna dalakuan man karon nga balita lokal diri sa aton sining pagpalagad, malapit 800 ka pamilya apektado sa pagbaha diri sa syudad sa Iloilo bangod sa mamunog sining ulan. Way pagani iya bagyo ha, kag kabay pa nga wala sang bagyo nga magtupa diri sa aton, kag kabay pa hindi na magtupa ang liwat ang mamunog sining ulan, kay makakurol ba ang sitwasyon sang pila naton sini iya ka mga kabumbo diri sa bahay sa syudad sa Iloilo. May mga area katulad ng lamang sa distrito iya sa Mandurriao nga pisar siniya Banwa duwa ka panalga ng ila sini nga balay, pero kung manaog sila sa ground floor tagaliog ang tubig nga baha. Diyos ko, maluoy ka. Ang City Social Welfare Development Office ginactivate ng 3 ka mga cluster sa pagresponde sa mga pamilyang apektado sa pagbaha diri man sa syudad sa Iloilo. Biyahe sa sakayang pandagat nagapabilin sa karon nga normal. Inisandig sa Philippine Coast Guard. Sa iban pa nga pagbalita or mga balita naton, ang pagbaha sa Taft North Mandurriao, ginatudlo karon nga kabangdanan among Esplanade Project sa Iloilo City District Engineering Office. Samtang manog nga nagalaba sa duha ka dupa nagtuhaw sa Gustilo Lapas kasunod sa mamunog sining ulan. Tanan nga manog pagruwa na.
Pati mga manuog-manugon na batasan. Sa aton sini nga mga kabumbo, mayo pang manog, gagwa, ang mga buhaya, waigid. Sa aton sini mga kuturan, Sos Maria Kagusip, labog-labaw, labog-labog. Laba-laba, no? Ti sobra ni duha ka dupagin man guro. Ining nasambitan sini Manogo sa paglantaw ko mga ano ni siya, klase sa Manog Engineer, magkal, sawa, kung sa English, reticulated python. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero din bala nagahalalin ining mga manog kay tagsa ka magmunog sining ulan, magbaha nagagruwa sila. Kung nagasingkal naman ang init sa adlaw, nagagruwa man ini sila. Sabay naman sa probinsya sa Iloilo, wala sang may na-record ng evacuees, apisar sang mabaskog sining pagbubo sang ulan. Muni madalagkuhan mga balita, isus kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalaga diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa Udo. Standby bisa nagabinaha kita yaman nagtag kita sa gyapon premyo kay may winner kita sa aton sining Swerte sa Palengke Promo Special Draw. Narito na ang isa sa mga mananalo ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. Ginaw yata naton sa Sinima Tinyon ang pangalan sa aton siningatag daog, taga North Baluarte Molo. North Baluarte Molo, 51 anyos. Iya sininga proof of purchase holiday beef loaf. Congratulations, Jaime Bahon Jr. Jaime Bahon Jr. Jaime Bahon Jr. sa North Baluarte Molo. Congratulations sa kuhaan na diri. Ang imo sininga premyo nagaulat na sa imo ang limited edition nga Bombo Radio portable radio set. May LED light flashlight kag wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan portable. Bagod pwede mo madala sa bisan diin ka man magkanto kag sarang nakasagap or magkasagap ini sang signal. Makapamati ikaw sa naluyagan nimo siniya nga istasyonan kay man wala ini nalansang sa isa lamang ka istasyonan plus 500 pesos sa cash. Salamat Jaime Bahon, nagahulat na diri sa imong sininga premyo. Kuha lang diri anytime sa istasyon sa Bombo Radio. Jaime Bahon Jr., congratulations. Yes, sininga proof of purchase. Holiday Beef Loaf. 46 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Humalin pa sang nakaligad siniyang simana or nakaligad sining duha ka simana ang pila ka mga area dito iya sa may Luzon, partikularmente sa Metro Manila ang ginabaha na, no? Sa aton sining mga kabumbo. Gani nagapamangkot ang mga kauturan naton, kumusta na ang aton sining mga flood control projects? Kumusta na ang pagpanghusisa sa flood control anomaly? Ang pinakauli sini naton nga nabatian sa aton sini nga mga kabumbo, way sang liwan kunti nagikan sa isa man sa mga santuanay kaupod naton diriya sa media industry, journalist, broadcaster turned politician, si Senator Erwin Tulfo, nga amuman ang chairman karon sa Blue Ribbon Committee. Ang pahayag sa chairman sa Blue Ribbon Committee nga hindi na sila mag-intervenir kag ginahatag na lang nila ang investigasyon sa Office of the Ombudsman. Daw naningkoy si Senador Tulfo sa kasubong sini nga mga isyu. Abiyanay ganin naton kay siya ang bagong Blue Ribbon Committee Chairman sa pagpanghusisa sa flood control anomaly or anomaly. Makabati naman kita sa mga batigdas sini nga mga banat, no? Kag mga bilog-bilog sini nga mga tingog. Pero ti ang balitol po tugyan tala na sa ombudsman sa aton sini nga mga kabumbo. Lantawa balay pakita naton Engineer Pila sa mga sitwasyon sa aton sini nga mga kabumbo
nga nagaantos sa karon sa pagbaha-baha sa may palibot sa Metro Manila. Ti hamako nimo tagsa sini kadlaw, tagsa sini ka mga trabahante aga pa nagabugtaw, mabiya sa ila sini iyang puluyan, masulod sa trabaho. Malate pa sila sa ila sini trabaho, bangon man nga ti nagaulan. No? Sa aton sini mga kasimanwa, nagabaha ang mga dalanon, hindi makadali-dali agi ang ila sini mga salakyan. Matrabaho sa masobra 8 ka oras, pagkatapos inugpuli na. Ari ng tsimpo sa inugpuli. Pagpauli sini nila, hindi man sila dayon-dayon sini makapauli. Bangod man nga ini sila ang stranded, tugas ang pagbaha sa dalan. Gusto naman tani isang tagsa sini ka mga trabahante ang makapauli kag makapahuway sa ila sini iyang puluyan. Sa pagka-stranded sini nila banwa, may tsansagin nga makapauli apang delayed na. No? Pagpuli sa ila balay, abi nila makaluwas na sila sa baha. Pag abot sa ila sini lugar, sa ila sini balay, aragya po ng baha. Imbes kay pauway, ti-transfer mo panay, pangsailohon mo pa ang imo sini nga ginpundar nga mga kagamitan, no? Blood, sweat and tears, pulaw bugtaw para makapundar ka, bahaon lang sa aton sini nga mga kasimanwa. Tapos imbes kay nung pauway mo sa nasiling na naton, mga sailo pa ikaw, mga hingagawon mo pang hindi magkalasamad imo sini nga ginpundar nga mga kagamitan. Samtang ang mga buisit nga mga politiko niya nga nagapaga lamang sa pundo sa gobyerno. Ato sila sa ila sini nga mga kaharian, mga multi-million sining puluyan nga layo sa baha. Kag bisan ang tanga nga naga-star kag ilaga giting sa ila balay, hindi iya mabasa mga biyan. Wala ginabahaan. Diri karon padayon ang pag-antos sa mga ordinaryo sini iyang Pilipino. Ang ginpangakuan nga serbisyuan sining mga lampingasan nga mga politiko. Pagkatapos sini banwa, mambalang dayon nga tiamo niyang batasan, bilib kami sa mga Pinoy. Kay very resilient sila, madasig sila nga makatibawas sa mga problema tugas ang baha. Tiamo na nga nagasalig subo nga mga politiko, no, ining mga lampingasan nga mga politiko, nagasalig sila, mga mga Pinoy, mga resilient niya, bayda kung nagabinaha man. Imbis ang magkabalaka, aryo, lantawa lang ginahimo sa pila sinisaton nga mga kabumbo, bagaib la, udyo la, engineer la, para nga kampyon ang pakita naton sini sa ila, sa aton sinimatag palmate, lantawan nyo blaw sa tuwa-tunga sa pagbinagyo, pag inulan tudo, pagbubo, pagtaas ang level sang tubig, may naga-party-party pa ya. Amo ning sahi isang mga sitwasyon makita sang politiko, mahambal ang politiko nga mangawat pa kita tudo. Kay bisan ginabaha na yang aton sini nga mga kasimanwa, ang aton kauturan nga mga Pilipino, kuha pa sa gyapon nila nga magsinadya kag magparty-party. Daw so wala lang yan sa ila. Gani, bayda, kung magbinaha man na sila ya, pabay na sila nga mga tampuaw na. Mapadayo lang kita yan sa pagpangawat sang kabansang gobyerno. Bayda sila kung magkalalunod ang mga litsikon ilo nila. Basta importante, damo aton sini nga kwarta. Kay tikita man mismo naghatag sang kay gayunan or mga sitwasyon nga ti bisan ginabaha nagakalipay kita o galing amo gid ni iyang batasan sang mga Pinoy, no? Nga ang problema ginakadlawan, but this time seryoso na iniya katama sa aton sa mga kulturan. May mga lugar sadto
nga wala man ginaigo sa nga baha, but nakibot lang kita nga taga Lumapaw, taga Liog, taga Dughan. Oh, grabe, may nagagunting aray pa, buhok maluoy ka, oo. Oh, may nagapabunit paged. Sos Maria kaga Jose po, may nagatagay-tagay pa sa baha-baha, oh. Oh, ti saton sini nga mga tagpalamati, saton sini nga mga kauturan, mga kabumbo, mga kasubong sini, dapat ang panawagan sini naton, no? Nga pasabton ining mga culprit, sa pagpalasik, pagpalapaw, pagtaban sang binilyon nga kwarta sa nga gobyerno nga kuntani na parte ni Sir sa mga flood control projects. Ang paghangop karon sa nga mga lampingasan nga mga sahi isang politiko, naga-enjoy pa yung mga Pinoy kung mabahaan, naga-enjoy pa yung amon sini nga mga constituents, mga pumuluyo nga ginabahaan. So pabay ina, pabahaalan na sa ila. Sa aton sini nga mga kabumbo, ti paano karon niya sa aton sini magkasimanwa, ang mga kauturan naton nga apektadong ila sini nga pagpangabuhi, palangabuhian, ang palangitanan pangadlaw-adlaw, nga daw halos mga niya nga makasurvive sa remedyo general. Tisigihon talang ne, din kamo inyo kakita nga highway subong pwede na maka-jet ski, jet ski, nagajulo jet ski paganiyang ibano, por Diyos por santo, tiyamakon mo sila banwa nga sitwasyon naton diri sa pungsod na Pilipinas. Ugaling kay ti duna kag natural na lang iya sa mga Pinoy, nga ginakadlawan lang ang problema. But this time siguro banwa hindi na naton ini langulanguhan, no? Hindi na naton ini pagsilingon sini nga kadlawan talang ang aton sini nga problema. Tawanan mo ang iyong problema, hindi na. This time siguro banwa dapat nga magpanukot na gid kita. Kag mangin seryoso kita sa pagpanukot, pagpasabat sa mga tao sa likod sa pagtaban, pagpalasik, no? Sa nga kwarta sa nga gobyerno, pinamalhasan, no? Sa nga mga taxpayer, tinaban lang sa mga buwisit, sa mga lampingasan. Nami sila pang basta, nami. Doyang bako no, hindi mo. Basta mo na sa aton sini nga mga kasimanwa. No? Amo ni ang isa sa mga masakit karon nga sitwasyon diri iya sa pungsod na Pilipinas. Kay sa tagsa sini ka magmunog ang ulan, bisan way manggani iya sa nga bagyo, no? Ginakibang kita iya tanan. Nagakabalaka kita nga base, no? Gulpihada magsaka ang level sa tubig kag bahaon ang aton sining lugar, matrap, no? Or hindi kita makahalin sa aton sining iyang lugar kag malumos kita, no? Sa sining pagbaha-baha sa aton sining mga kabumbo. So muna galibog lang ulo naton nga gulpihada lang naghumok ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos sa paghusisa sa karon sa kung sino gimambala ang matutuod sini nga dapat manabat sa sining issue sa flood control anomaly. Sa aton sini karon yang mga kauturan. Daw ay nagid, no? Why nagid matagan sa nagakigo sini nga pagtamod. May mga nagkalapriso man to, but ang napriso to tinakapiansa man, nakagwa man. Ang matutuod gid kun tani iya nga sa likod sining pagpalasik sang binilyon nga balor sa pundo sang gobyerno, amo niyang dapat sining husisaon. Sa noto do mapatay nga inagaway gid ang mga senador nga maghusisa sa flood control anomaly. Anay kay subong itugyan na lang kuno sa Office of the Ombudsman. Sa aton sining mga kabumbo, gulpiyada lang sila naningkoy sa pagpangusisa sa pinakadako nga kontrobersiya sang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos, ining flood control anomaly. Anyway, dugang nga mga balita kag informasyon ninyo bantayan sa aton sinipaday niya nga pagpangalagad sa gyapon
diri sa palatuntunan na Bombo Anay sa Udto pagkatapos ang Bombo Network News. Sa dami ng gagawin, mundo'y mamadaliin. Pero nagbago to dahil sa'yo. Bumabagal ang mundo sa sarap ng luto ko. May one pot wonder na lutawid sa saya. Ang sarsaya, nagbibigay ng kumakapit na linamnam. Bago to. Ang sarap saya, ninanamnam, tumatagal, binabalikan. Pag nandyan ang sarsaya, may sarap at may saya. Saya! Kapit ang sarap, kapit ang saya. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Francine Store, Gimbal Public Market, Gimbal, Iloilo. Sari-Sari Bread Store, Tejero Street, Tigbawan, Iloilo. Olivares Ticketing Outlet, Oton, Public Market, Oton, Iloilo. Robbie Jane Hardware, Barangay Teniente, Benito, Tubungan, Iloilo. R. Florete Pawn Shop and Jewelry Branches. And Nahamtang, Sir Robinson's Main. Robinson's Haro. SM City, Iloilo. Plazuela 2. Caguanco Street, Iloilo City. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights sa bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs at 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sa Media Excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Martes, ika-18 sa buwan ng Agosto taong 2026. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan sa weather report natin mamaya, dalawang low pressure area, lalo pang lumapit sa kalupaan ng Pilipinas. Isang bagyo na buo muli sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Dalawa naman nasawi sa panibagong school shooting sa Zamboanga City. Investigasyon nagpapatuloy. Sa ibang mga updates, mamaya ang impeachment court magtatalaga na ng interpreter sa susunod na pagdinig sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ang House prosecution nanindigang walang magiging trade-off sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa kabila ng panibagong pagsasampa ng perjury case laban dito kay Ramil Madriaga. Abangan sa ating provincial report mamaya, river systems dyan sa may probinsya ng Pangasinan binabantayan matapos umabot sa critical at above normal level ang entas ng ilog. Abangan din mamaya sa ating international news, United States President Donald Trump iginiit na dapat sumuko na ang Iran at nagbabala ng pambobomba sa Oman. Sa sports news, abangan din mamaya mga kabombo ang bakbakan sa pagitan ni Alex Yala at Amanda Anisimova sa Cincinnati Open. Nagpapatuloy pa rin. At live nationwide via satellite. Narito ang detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Lalo pang lumapit sa kalupaan ng Pilipinas ang dalawang low pressure area na nagbabanta sa silangan at sa kanlurang baybayin ng bansa. Ang isang sama ng panahon o itong isang low pressure area ay natunton sa silangan ng extreme northern Luzon at huli po itong natunton sa layong 1,170 kilometers
sa naturang lugar. Kung inyo pong makikita para po sa mga viewers o mga nanonood po sa atin ngayon pong oras nito, 3 po na sama ng panahon ang binabantayan ngayon sa loob at labas ng ating bansa. Nakakapekto itong unang low pressure area sa silangang baybayin po ng Pilipinas. Ang isa pang low pressure area ay namataan sa kanlurang baybayin ng bansa at sa layong 400 kilometers kanluran ng Kalayaan, Cagayan. Nakakapekto naman ito sa hilagang kanluran na baybayin ng bansa. Ang ikatlong sama ng panahon ay nabuo rin sa labas ng Philippine Area of Responsibility ngayon pong araw na ito. Isang bagyo ang natukoy sa labas ng Philippine Territory sa layong 3,160 kilometers silangan ng northeastern Mindanao. Sa ngayon, hindi pa ito nakakapekto sa kalupaan ng Pilipinas. Samantala, nagbabanta muli ang mabibigat na mga pagulan sa maraming lugar sa buong Pilipinas hanggang sa araw ng Huwebes, Agosto 20. Ayon sa State Weather Bureau, patuloy ang pag-iral ng hanging habagat na nagdadala ng malalakas na pagulan sa maraming lugar habang nakakaapekto rin ang dalawang low pressure area sa malaking bahagi ng ating bansa, kinabibilangan po ito ng mga sumusunod na lugar. Ngayon pong araw, Agosto 18, nagbabanta ang 100 to 200 millimeters ng ulan sa probinsya ng Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas at Occidental Mindoro. 50 to 100 millimeters naman ang nagbabanta sa Metro Manila o buong National Capital Region, Ilocos Sur, Abra, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Laguna, Rizal, Oriental Mindoro at ang probinsya ng Antique. Bukas mga kabumbu, Agosto 19, nagbabanta ang 100 hanggang 200 milimetro ng mga pagulan sa mga sumusunod na lugar. Ang probinsya po ng Benguet, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan at Occidental Mindoro. Para sa mga viewers natin, ito pong nakikita po ninyong listahan mga kabumbu, ayan po yung listahan ng mga nababanggit po natin ng mga probinsyang uulanin ng 50 to 200 millimeters. Depende po yan sa lokasyon. Nagbabanta rin ng 50 to 100 millimeters dyan sa Ilocos Sur, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Nueva Ecija, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Oriental Mindoro. Bukas po yan. Sa Agosto 20, araw ng Miyerkules mga kabumbo, bababa na po ang inasahang bulto ng ulan na babagsak sa kalupaan. At ito ho'y nasa 50 to 100 millimeters na lamang ang inaasahan. Ito ho'y dyan sa may bahagi ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga at dyan sa may Occidental Mindoro. Posible rin pong magtutuloy-tuloy pa ang mga naturang pagulan sa buong linggo, lalo na kung tuluyang mabuo bilang ganap na bagyo itong dalawang low pressure area na binabantayan at nagbabanta dyan sa may loob ng Philippine Area of Responsibility. Kaya tutok lamang po sa Bombo Radio Philippines para sa mga updated na report at informasyon. Ukol po yan sa lagay ng ating panahon at iba pang mga mahahalagang balita. Kaugnay pa niyan, halos buong Luzon na nakataas sa flood warning ngayong araw, Agosto 18 dahil sa malawak na pagulang dala ng hanging habagat at ng dalawang low pressure area sa loob ng Philippine Territory. Maliban sa Luzon, nakataas din ang flood warning sa buong Western Visayas, Cordillera Administrative Region sa bahagi ng Mountain Province, Ifugao, Benguet, Kalinga at Abra. Sa National Capital Region, dito mismo sa Metro Manila, Region 1, apektado rin ang Ilocos Norte, La Union, Ilocos Sur at Pangasinan. Sa Region 3, Zambales, Bataan, Aurora at Bulacan. Region 4A o Calabarzon Region sa bahagi ng Quezon, Cavite, Batangas, Laguna at Rizal. Mayroon ding flood warning sa Region 4B o Mimaropa Region sa Marinduque, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Romblon at Palawan. Sa bahagi ng Region 5 o Bicol Region, diyan naman mayroong flood warning din sa bahagi ng Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Camarines Norte at Masbate. Sa Region 6 o Western Visayas, sa bahagi ng Guimaras, Antique at Iloilo. Sa mga nabanggit na lugar, posible ang pag-apaw ng mga ilog patungo sa mga mabababang komunidad. Samantala, lumobo pa sa 5,394,342 ang kabuoang bilang ng mga Pilipinong apektado sa magkakasunod na pananalasa ng Bagyong Maymay, Bagyong Luis at ang patuloy na pag-iral ng hanging habagat. Batay sa updated report yan ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management. Katumbas ito mga kabombo ng nasa 1,539,000 na mga pamilya mula sa mahigit 4,000 na mga barangay sa buong Pilipinas. Mula sa naturang bilang na nanatili sa loob ng evacuation center ang mahigit 42,000 na mga individual, nakatumbas ng 12,194 na mga pamilya. Bukas naman ang 461 na mga evacuation centers sa iba't ibang lugar. Ang mga ito ay ilang linggo na ring tinitirhan ng libu-libong evacuees. Samantala, umabot na sa 1,787 na mga kabahayan ang natukoy na nasira dahil sa epekto ng mga magkakasunod na sama ng panahon.
Mahigit 200 naman dito ay natukoy bilang totally damaged o nawasak. Ayon nga sa data ng Department of Social Welfare and Development, umabot na rin sa 717 million pesos ang halaga ng tulong na naipagkaloob sa mga apektadong mamamayan, habang nagpapatuloy pa rin itong repacking ng food at non-food supplies para sa mga biktima ng kalamidad. Sa kaugnay din pong development na natiling lubog sa tubig bahang maraming lugar sa Pilipinas dahil yan sa halos walang tigil na pagulan, ayon naman po ito sa Office of Civil Defense. Sa kasalukuyan mga kabombo, 437 lugar ang naitalang binaha kung saan ilan sa mga ito ay umaabot pa sa lampas tao ang taas, habang ang ibang mga komunidad ay nakapagrehistro ng ilang pulgada hanggang sa 1 metro na taas ng mga pagbaha. Maabot na rin sa 115 mga road sections at mga road network ang hindi pa madaanan. Ang mga ito ay dahil na rin sa pagbaha, landslide at iba pang epekto ng masamang panahon. Ayon kay Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro D. Fort, nasang malakas pa rin ang pagulan ngayong pong araw dahilan upang ipatupad ang alternative work arrangement at maging ang alternative class arrangement sa ilang lugar, lalo na dito sa National Capital Region. Patuloy din anyang binabantayan ng Office of Civil Defense ang malaking bahagi ng Luzon dahil sa mga ulat ng local offices nito na serya ng pagulan na nagtatagala ng ilang oras o inaabot ng ilang oras. Batay sa official report, 26 na mga kabombo ang kumpirmadong individual na nasawi dahil sa magkakasunod na bagyong Luis, Maymay at ang pagbahang dala ng hanging habagat. Isang individual naman ang natukoy na missing habang 17 ang natukoy na sugatan. Samantala sa susunod nating balita mga kabombo Star Nation, disclaimer lamang sa ating mga listeners and viewers dahil sensitibong content po ang mga usapin dito kaugnay doon sa pamamaril sa bahagi ng Mindanao. 2 kumpirmadong nasawi sa panibagong pamamaril sa isang kilalang paaralan sa Zamboanga City. Kuha tayo ng mga update, tinutukan yan ng Star FM Zamboanga. 2 ang kumpirmadong nasawi kabilang ang sospek na nagpakamatay sa ika-4 na palapag ng Ateneo de Zamboanga Junior High School Campus ngayong araw. Kinilala ng pulisya ang sospek na sina El Jelani, isang grade 7 honor student top 1 na gumamit ng 9mm pistol at assault long arm rifle. Ayon sa investigasyon, target umano ng sospek ang kanyang lalaking guro bago nagbaril sa sarili ang menor de edad matapos ang pamamaril. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Paul Andrew Cortez, nagpadala na ng karagdagang puwersa ng pulisya upang i-secure ang buong campus at tiyakin ang kaligtasan ng mga estudyante habang patuloy ang investigasyon ukol sa motibo at kung paano na ipasok ang mga baril sa paaralan. National forces din dumating dito na from the mobile forces and other station and other security forces dumating dito. So yung unang ginawa din natin, no, yung sinecure agad yung mga estudyante and also na sinecure din natin yung scene of incident. So after na secure natin yung scene of incident, create na rin po tayo ng incident command post, no, para at least doon mapag-usapan lahat, maplanuhan kung ano pa yung mga dapat gawin. Mula dito sa 93.9 Star FM Zamboanga. Ito po si Star DJ Miles and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Panin mga kabombo, nagpaabot ng pagkikiramay ang pamahalaang lungsod ng Zamboanga kaugnay na naganap na insidente ng pamamaril sa isa sa mga kilalang paaralan sa lungsod. Ayon sa lokal na pamahalaan, nakikipag-ugnayan na sila ng maigi sa pamunuan ng paaralan sa Zamboanga City Police Office at sa iba pang mga kinaukulang otoridad upang maaksyonan agad ang kaganapan. Tiniyak ng lungsod sa publiko na kontrolado na ang sitwasyon at naipatupad na ang mga angkop na hakbang sa seguridad dahil nananatiling pinakamataas na prioridad ang kaligtasan ng mga estudyante, guro at ng buong komunidad. Kasabay nito, nakiusap ang pamahalaang lungsod sa lahat ng manatiling kalmado, maging alerto at maging responsable sa pamamagitan niya ng hindi pagpapakalat ng mga hindi beripikadong impormasyon, mga chismis, larawan man o video na maaring magdulot ng hindi kinakailangang takot o makaabala sa investigasyon ng mga pulisya. Hinimok din nila ang publiko na sa mga opisyal na pahayag lamang umasa mula sa city government, pulisya, pamunuan ng paaralan at iba pang otorisadong ahensya.
Nakahanda naman ang pamahalaan na magbigay ng suporta sa lahat ng mga naapektuhan at nanawagan ng pagkakaisa at pagiging mapagmatsyag upang mapanatiling ligtas sa mga paaralan at ang buong komunidad. Orasyon natin magkakabombo, meron na ho tayong 13 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Balik ko tayo sa epekto ng mga kalamidad. Nilinaw ko ngayon ng State Weather Bureau na bagamat matindi ang buhos ng ulan na itala sa Quezon City nitong Lunes, ay hindi ito pareho ng mga pagulan noong nanalasa ang Bagyong Ondoy noong 2009. Base sa Science Garden Station ng Weather Bureau, nakapagtala ang Quezon City ng 201.7 mm ng mga ulan mula ho alas 9 ng umaga hanggang alas 2 lamang ho ng hapon itong araw ho ng Lunes. Ilang oras lamang ho yan. Kung ikukumpara nung nanalasang Bagyong Ondoy sa loob ng 24 oras o ito hong tinatawag na 24-hour period, na itala ang parehong station ng hanggang sa 455 mm ng pagulan. Ayon sa Weather Bureau, sa pamagitan po ni Administrator Nathan Servando, tuloy-tuloy ang mabibigat na mga pagulan sa loob ng 6 na oras noong kasagsagan ng Ondoy, kung saan nakapagtala pa ng karagdagang 241 mm na ulan sa Quezon City sa loob lamang po ng 6 na magkakasunod na oras. Aminado naman si Director Servando na nakapagtala ng surge ng pagulan nitong Lunes, kung saan bumagsak ang mabibigat na pagulan na tinatawag na 5-hour window. Bagamat humina ito makalipas ang 1 oras at muli pong naobserbahan ng surge dakong alas 2 na po ng hapon. Nitong Lunes nga mga kabombo, nalubog sa mataas na tubig baha ang ilang kalsada sa Metro Manila, bunsod ng malalakas na buhos ng ulan, dala po ng habagat. Tinatayan ng Weather Bureau na patuloy na magpapaulan ang habagat sa maraming lugar sa Pilipinas, lalo na dito sa Luzon at dyan sa may Western Visayas. Kaugnay nito ay nabisuhan ng publiko na mag-ingat sa posibleng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, maghahati naman ng libreng sakay sa ilang mga ruta ang Department of Transportation at iba pang ahensya ng gobyerno upang matulungan ang mga commuters sa gitna ng masamang lagay ng panahon. Maaring ma-avail itong libreng sakay sa mga sumusunod na ruta mula alas 6 ng umaga hanggang mamayang alas 8 ng gabi ngayong araw ng Martes, Agosto 18. Ang mga lugar ay itong Quiapo patungo Fairview, Loton patungo sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Nakikita sa ating mga screen para sa ating mga viewers sa Facebook and YouTube ang ruta papunta Divisoria, papuntang Cubao via Nagtahan, Baclaran to Monumento via Taft, Loton papuntang Muntinlupa, Heritage to Market, Monumento to PITX, Calentong to Pasig, Buendia to Makati Avenue, Quiapo to Commonwealth, Marikina to Cubao, Santa Mesa to Quezon Avenue, at Baclaran papuntang Sukat at Divisoria papuntang Monumento. Yan ang mga lugar, mga kabombo destination o ruta na ma-avail nyo para sa libreng sakay. Ayon kay Transportation Secretary Giovanni Lopez, nasa kabuang 43 na mga sasakyan ang i-deploy ng pamahalaan para alalayan ang mga na-stranded na commuter. Posible namang palawigin itong libreng sakay kung kinakailangan. Ang naturang inisyatiba ay alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masiguro ang kaligtasan ng mga commuters sa mas maraming lugar dito sa Metro Manila na nakararanas ng mga pagbaha dahil sa patuloy na mabibigat na pag-ulan. Kabilang sa mga ahensya na kabahagi sa programa ang Office of the President, Philippine Coast Guard, Philippine Ports Authority, Civil Aviation Authority of the Philippines, Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, Department of Energy, Department of Labor and Employment, pati na rin ang Philippine Army. Orasyon natin, meron na ho tayong 16 na minuto makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan mamaya, mag-i-update ho tayo mga kabombo. Tinitiyak ho ng House Prosecution Panel na wala pong magiging trade-off dun ho sa impeachment ni Vice President Sara Duterte at ipagpapatuloy pa rin yung paglilitis. Kung babalikan po natin, nauna pong naghain ng kampo ni Vice President Sara, personal na naghain si Vice President Sara Duterte ng panibagong perjury case laban sa nagpakilalang dating kanyang aide, si Ramil Madriaga. Balikan po natin yan mamaya. Kabombo Nation, kinesyon ni Senator Pan Philippine Lacson ang bisa nitong flood control program ng pamahalaan matapos matukoy na umabot sa 1.9 trillion pesos ang ginastos ng Department of Public Works and Highways para rito mula year 2011 hanggang year 2025. Ayon kay Senator Lacson, sa kabila ng napakalaking pondo sa loob ng 15 years, patuloy pa rin nakararanas na malawakang pagbaha ang ilang bahagi ng bansa, kabilang ang Metro Manila, kasunod ng malalakas na pagulan at habagat nitong mga nakaraang araw. Batay sa data na ibinahagi ng Senadora, pinakamalaki ang inilaan para sa flood management noong 2025
na nasa 372.8 billion pesos. Kasunod ang 346 billion pesos noong 2024 at 287 billion pesos noong year 2023. Aniya, nangangahulugan itong mahigit 350 million kada araw ang ginugugol ng Department of Public Works and Highways sa flood management sa loob ng naturang panahon. Iginiit ng senador na kailangang suriin kung naging epektibo at tama ang paggamit sa naturang pondo, lalo na't hindi pa rin nalulutas ang problema sa pagbaha. Nauna na rin niyang inilahad sa mga privilege speech at pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ang mga umano'y maanumalyang flood control projects sa Bulacan at Oriental Mindoro, gayon din ang ilang slow protection projects at illegal reclamation activities sa bahagi ng Taguig. Sa ibang balita ho tayo, ginit naman ni Department of Budget and Management Secretary Kim Robert De Leon na walang leadership fund sa ilalim ng panukalang pambansang pondo para sa susunod na taon. Ginawa ng kalihim ng Budget and Management Department ang naturang pahayag. Nagtanungin ni Caloocan City 2nd District Representative Edgar Arice sa pagsisimula ng deliberasyon ng panukalang 7.2 trillion pesos na pondo para sa 2027 kung nasuri ng maigi ang mga proyekto ng Public Works and Highways Department kung natutunan sa gitna ng mga kontrobersyang bumabalot sa flood control projects. Nauna na kasing lumutang sa judicial affidavit ni dating Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan na mayroong pundong nakalaan umano para sa mga senador na nagkakalaga ng 500 million pesos para yan sa tinatawag na priority projects. Subalit ayon naman kay Budget Secretary De Leon, wala silang alam kaugnay sa naturang alokasyon dahil sinusuri lamang nila yung mga isinusumiteng panukalang pundo ng ahensya. Git naman ni Secretary De Leon na suportado ng kompletong dokumentasyon ang bawat proyekto sa ilalim ng Department of Public Works and Highways na nasa National Expenditure Program o panukalang pundo ng administrasyon para sa 2027. Ibig pong sabihin na bet nyo na lahat ng mga projects, for example, lalo na sa Department of Public Works dahil may naging controversy, we should learn from our lessons. Have you learned your lesson? Your Honor, Mr. Chair, yes po, for 2027, talaga pong sinusuportahan po ng complete documentation, including po yung Program of Works, ang bawat isa pong proyekto na nasa 2027 National Expenditure Program. Wala po bang leadership fund allowed? Wala po at hindi po kami aware, Your Honor, kasi po we only evaluate the proposals as submitted by the department. Maaga po yan mga kabumbon ng pag-uusap or sagutan ni Representative Edgar Arice at ng bagong kalihim, Department of Budget and Management. Yan po'y bahagi ng yugto ng pagsisimula ng pagtalakay ng Committee on Appropriations doon sa panukalang pondo para sa 2027. Sa bahagi ito, kuha pa tayo ng report tinutukan ng ating news team. Ang impeachment court magtatalaga ng interpreter sa susunod na mga pagdinig. Mariport dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, Bombo Jai, magkakaroon na ng interpreter sa susunod na mga pagdinig ang impeachment trial sakaling kailangan nito ng mga testigong magsasalita ng ibang lingwahe. Ayon yan kay Senate Impeachment Court spokesperson Attorney Reginald Tunggol. Pinaliwanag ni Tunggol na pinapayagan naman umano ng impeachment court ang paggamit ng ibang wika o dialekto ng mga testigo. Alinsunod iyan sa pre-trial order na nagpapahintulot sa paggamit ng Filipino at English. Gayunman, kung marunong naman ani ang testigo na magsalita ng dalawang naturang lingwahe, ay mas nais ng impeachment court na gamitin ang alinman sa dalawa upang hindi na mga ilangan pa ng karagdagang pagsasalin, lalo't Filipino at English lamang ang pangunahing ginagamit sa official records ng proceedings. Bigyan din ni Tunggol na ang mahalaga naman ay mailabas ang katotohanan sa testimonya ng witness. Kung kinakailangan ng paggamit ng ibang dialekto aniya upang matulungan ng testigo, maaari naman umano itong payagan ng korte. Kaugnay niyan, pakinggan natin o balikan natin ang mga naging pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Pinapayagan naman po yung pagsasalita ng ibang dialect, kaya lamang po para po hindi matagal, kailangan pong kung marunong naman siyang sabihin yon sa Ingles o kaya naman po sa Filipino, then yun na lamang po yung gagamitin para hindi na po kinakailangan ng karagdagang pagta-translate. Dahil ang records po ng ating proceeding ay either sa Ingles po o sa Filipino lamang. At hindi po nakararaming nakakaalam ng ibig sabihin po ng mga words kapag ito po ay isinambit sa ibang dialekto. So wala naman pong problema doon. Ang pinaka
kailangan lamang po balansehin ng impeachment court ay one, mailabas po sa yung katotohanan doon sa testimonya ng isang testigo. Kaya kung maaaring tulungan siya sa ibang dialekto, gagawin po iyon. Pero kung marunong naman po siya, katulad ng sinabi ni Presiding Officer, ng Pilipino o Ingles, yun pa rin po yung preference ng testimonya niya. So, tutulungan lamang po siya ng korte pero ang preference pa rin po Ingles at Filipino. Dahil rito, sinabi na Attorney Tunggol na magkakaroon na ng designated interpreter sa mga susunod na pagdinig dahil wala pa umanong nakatalagang interpreter ang clerk of court at secretariat para sa naturang sitwasyon. Ipinaliwanag niya na sa ordinaryong korte, maaaring humiling ang mga abogado ng interpreter at ang korte ang magtatalaga nito na siyang magbibigay ng opisyal na interpretasyon na ilalagay naman sa record ng mga proceedings. Muli pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Attorney Reginald Tunggol. Mukha pong ganon kasi po hindi rin handa yung ating clerk of court at saka yung secretariat po na may designated po. Pero sa ordinaryong korte po, ganun po yung nangyayari. Usually po kaming mga abogado, nag-request po kami ng interpreter and the court will appoint an official interpreter para kung ano po yung official na interpretasyon ng interpreter na yun po yung mailalagay sa record. Matatandaan na sa pagdinig kahapon nagkaroon ng language barrier dahil sa kahilingan ng hostile witness na si Gina Acosta na gumamit ng Bisaya para sa kanyang testimonya. Nagkaroon ng samot-saring suwestyon ang lahat ng panig para masolusyonan ang naturang problema, ngunit natapos na unahin ni Senator Judge Erwin Tulfo si Acosta na tinawag niyang panloloko dahil nakakaintindi at nakakapagsalita naman umano ito ng Filipino at Ingles. Base sa transcript sa pagdinig sa House of Representatives, doon lamang bumilis ang proseso at ang pagsagot ni Acosta. Samantala, Bumbo Genesis, sa usapin naman patungkol sa pagliban ng mga senator judges, hindi pa rin nakapasok kahapon sina Senator Judge Alan Peter Cayetano dahil sa masamang pakiramdam, habang si Senator Loren Ligarda naman ay muling nagsumite ng medical leave mula sa August 17 hanggang 19. Matatandaan na noong August 2 ay lumipad ang senadora palabas ng bansa at nagsumite ng medical leave mula August 3 hanggang August 5 at na-extend ito mula August 11 hanggang 12 at sa kasalukuyan. Ito lang ang ikatlong linggo ng pagliban ng senador sa sesyon ng Senado at impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Mula rito sa Senado ng Pilipinas, ako si Bombo Angelo Ganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin magkakabombo 26 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Abangan humamaya ang kabuang detalye nito mga kabombo. Kapapasok lamang po na update. Nakuha po nitong si Amanda Anisimova ang second set sa laban nila. Bakbakan ni na Anisimova at Alex Yala sa nagpapatuloy pa rin po na Cincinnati Open. Round of 32 ho tayo mga kabombo. At ito po ay isang WTA 1000 o Women Tennis Association 1000. Kaya marami ang mga nakaabang ho dito mga kabombo. At sa kasalukuyan, ang first set napunta kay Alex Yala, ang second set napunta kay Amanda Anisimova. Ang first set ay 6-4, ganoon din po ang second set 6-4 pabor kay Anisimova. So meron po tayong tinatawag na deciding set. Abangan po yan mga maya. Tutok lamang po sa atin pong balitaktakan dito sa Bombo Network News Noontime Edition. Sa ibang balita naman mga kabombo Star Nation, nagkaroon ng kalituhan sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte matapos pagtalunan ni House Private Prosecutor Attorney Amando Ligutan, Presiding Officer Chis Escudero at testigong itong si Gina Acosta kung bank room o bathroom ang tinutukoy na prosekusyon sa isang tanong tungkol sa pag-withdraw ng 125 million pesos na confidential funds. Ayon kay Acosta, walang hiwalay na kwarto sa likod ng government bank kung saan man niya withdraw ang 125 million pesos para sa Office of the Vice President. Anya, open space lamang ang bahagi sa likod ng teller kung saan isinagawa ang transaksyon. Dahil dito ilang ulit na nilinaw ang tanong ni Attorney Ligutan kung upang matukoy kung mayroong silid o lugar sa likod ng teller kung saan maaring dinala o inasikaso itong malaking halaga ng cash.
Ang palitan ay nagdulot ng bahagyang kalituhan sa pagdinig habang sinusubukang tukuyin ang eksaktong lugar na tinutukoy ng prosekusyon. If I recall correctly, Colonel Lachica and Ortonio went to the back room of the bank. And the bank officer, in fact, if I remember correctly, testified that there was a door leading to the exit. To another exit. Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Your Honor. I think that pertains to DepEd Council. Your Honor. Yes. That may be the case, Your Honor, but it hasn't yet testified by the witness. So, with due respect to the prosecution, the proper basis must be laid, Your Honor. It already ruled. Modify for this one, Counsel. Okay. I stand corrected with respect to the backdoor testimony that it connected to DepEd. I distinctly remember that, not with the OVP. I stand corrected. Backroom, Your Honor. I'm asking for the backroom now. Isn't it? Okay. In that afternoon, you were instructed to the backroom of the bank. Di po ba? Ano po yun? Backroom. Backroom po, backroom. Sorry po, sir ha. It's okay. Sorry po. Attorney Ligudan, Backroom. kwarto sa likod o banyo? Kwarto sa likod. Wala pong kwarto sa likod, Your Honor. Okay, now. The question is simple. Saan nyo nakita yung 125 million pesos na in-encash nyo sa araw na iyon sa loob ng bangko? Doon po sa may likod ng teller, Your Honor. Yan. Okay, now. Sa likod Open ng... space po. Okay. Sa likod ng... Teller. Noong ay pagtalakay ng prosekusyon sa proseso ng pag-encash at paghawak sa 125 million pesos na confidential funds na isa sa mga transaksyong tinututukan sa testimonya ni Gina Acosta na idineklarang unang hostile witness ng impeachment court. Oras natin, meron na lamang ko tayong 29 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna ng hapon. Abangan din po mamaya ang dagdag na report kaugnay pa rin po sa usapin ng impeachment sa pamamagitan ni Bombo Anali Soberano. Sinasabi po ng House Prosecution Panel na wala pong magiging anumang trade-off sa pagpapatuloy po ng trial laban sa pangalawang Pangulo sa kabila ng panibago niyang pagsasampa ng kaso laban dun sa niyang dating napakilalang aide, etong si Ramil Madriaga. Abangan po yan mamaya. Sa ibang mga development ho tayo, nag-extend pa ng 3 araw si Senator Loren Legarda sa kanyang medical leave. Kaya ho mananatili muna siyang absent sa Senado mula Agosto 17 po yan hanggang Agosto 19. Yan po ay bukas. At ayon ho yan kay Senate Secretary Renato Bantog Jr. Dahil dito, hindi pa rin makakadalo si Senator Legarda bilang Senator John sa nagpapatuloy ng impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Halos 2 linggo na po siyang hindi nakakadalo sa mga pagdinig at maging sa mga sesyon ng Senado bilang isang legislative body. Ang kanyang pagliban ay kasabay nga ng preliminary investigation ng Office of the Ombudsman. Kaugnay pa rin po yan ng aligasyong anomalya sa multi-billion pesos na GOES Solar Project umano na iniuugnay kay Legarda sa kanyang anak na si Batangas Representative Leandro Leviste at dating Energy Secretary na si Alfonso Cusi. Siya po ay dating kalihim ng Department of Energy sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Sinusuri ng Office of the Ombudsman yung mga alegasyon na ginamit umano nitong si Senator Legarda ang kanyang dating posisyon at ang kanyang impluensya upang makatulong sa pagkuha ng solar power franchise na konektado kay Representative Leviste o sa kanyang anak. Kabilang ang ilang proyektong sinasabing hindi naman naisakatuparan o nagawa. Preliminary pa lamang po ang investigation at wala pang findings at liability laban kina Legarda, kay Leviste at maging kay dating Secretary Alfonso Cusi. Abangan din mamaya mga kaumbo, tinitiyak po ng Department of Energy na patuloy yung mga hakbang upang maalis yung tinatawag na system loss charge. Yan po ay kasunod nung naunang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ikalimang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yan po naganap noong Hulyo 27 ng kasalukuyang taon. Abangan po yan mamaya. Sa ibang mga development ho tayo, kinwestiyon ng ilang mga mambabatas yung pong panukalang pundo para sa flood control project sa ilalim po ng 2027 National Expenditure Program. Particular na yung kawalan ng mga proyekto sa ilang district engineering office.
Ayon kay House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative Antonio Tinio, 113 lamang sa 197 District Engineering Office ang may nakatalang flood control project sa 2027 National Expenditure Program. Kapansin-pansinaan niya na walang kahit na isang flood control project na nakalaan para sa buong Davao Region o dyan sa may Region 11. Sa kabila ng mga pagbaha sa naturang lugar, ipinaliwanag naman ni Secretary o Budget Secretary Kim De Leon na nakabatay ang kanilang pagsusuri sa mga proposal na isinumite ng Department of Public Works and Highways. Anya, kung walang proposal mula po sa Department of Public Works and Highways, wala ring proyekto na maaring suriin at isama sa National Expenditure Program. Sinabi naman ni Budget Secretary De Leon na kabilang sa pangunahing batayan ng Budget and Management Department ang implementation readiness at maging yung pagkakakumpleto o yung tinatawag na completeness ng dokumentasyon. Kabilang po ang project profile, program of works at tamang geotagging. Layunin naman nito na maiwasan ang posibilidad ng mga ghost projects tulad po ng nangyari nitong 2025. Para sa mas detalyadong paliwanag sa lokasyon at kung bakit may mga lugar na wala pong nakatalagang flood control projects, sinabi ni Secretary De Leon na ipauubaya muna nila sa Department of Public Works and Highways ang pagpapaliwanag sa partikular na formula at mga nakitang gaps sa ilalim po ng 2027 National Expenditure Program. Sa ibang balita naman mga kabombo, nagtala ang Bulkang Mayon ng napakataas na pagbuga ng volcanic sulfur dioxide na umabot sa mahigit 8,000 na tonelada kada araw. Ito ang pinakamataas na antas ng gas na naiparamdam ng bulkan simula noong Hulyo 16, kasunod ng biglaang pag-umbok ng hilaga at silangang bahagi ng bulkan. Dahil dito nagbabala ang Department of Science and Technology and Philippine Institute of Volcanology and Seismology na ang pagtaas ng emisyon ay maaaring ipahiwatig ng muling pag-init na aktibidad na pwedeng magdulot ng pyroclastic density currents, rockfall at pag-ulan ng abo. Muling ipinaalala ng ahensya sa publiko na nananatili sa Alert Level 2 itong Bulkang Mayon, kaya mahigpit na ipinagbabawal ang pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone. Pinayuhan din ang mga lokal na pamahalaan at residente na maging alerto sa banta ng lahar, lalo na sa gitna ng mga nararanasang matitinding pag-ulan. Oras natin, meron na lamang tayong 23 minutes bago po sumapit mga kabombo ang alauna po ng hapon. Lumawak pa ang epekto ng mapaminsalang red stripe soft scale insect sa buong Visayas. Bate po ito sa record at official data ng Department of Social Welfare and Development. Ayon po sa naturang ahensya, umabot na sa kabuang 228,514 na mga individual o mga katao ang apektado po ng naturang peste mula sa kabuang 809 o 800 at 9 na barangay sa iba't ibang bahagi ng Visayas Region. Ito ho'y katumbas ng 56,277 na household o mga pamilya. Pangunahin pong apektado sa pananalasa ng naturang peste ay ang mga magsasaka mula dyan sa may bahagi ng Negros Island Region at maging dyan sa may bahagi ng Western Visayas o Region 6. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, nakapaghatid na rin ang pamahalaan ng halos 66 million pesos na halaga ng tulong sa mga natukoy na apektado. Ang red stripe soft scale insect o ito hong Pulvinaria tenevalvata, ito ho yung scientific name po nito, ay isang uri po ng maliliit na peste na sumisipsip sa katas ng mga pananim, lalong-lalo na nitong mga pananim na tubo o mga sugarcane. Pinangangambahan po ng Philippine government na ang naturang mga peste ay labis na magpapababa sa produksyon ng asukal sa buong bansa dahil po yan sa pinsalang iniiwan ng mga naturang peste sa mga inatake po nilang sugarcane plantation. Sa bahaging ito mga kabombots na nation, dumako muna tayo sa mga report tinutukan ng ating provincial stations. Itong river system sa Pangasinan, binabantayan matapos umabot sa critical at above normal level. Kuha tayo ng update mula sa Bombo Radio Dagupan. Makikipag-ugnayan ang Pangasinan Provincial Government sa Dagupan City at iba pang local government units dito sa lalawigan ng Pangasinan upang matugunan ang problema sa pagbaha sa lalawigan. Ayon kay Pangasinan Governor Ramon Gico III, hindi kayang solusyonan ng isang local government unit lamang ang problema sa drainage system at mga ilog. Kaya mahalaga ang koordinasyon at kooperasyon ng bawat lokal na pamahalaan.
Kabilang sa mga susuriin ng provincial government ang mga permit at iba pang batas na may kaugnayan sa mga drainage system, waterways at mga ilog upang matukoy kung may mga kailangang ayusin o ipatupad ng mas mahigpit. Samantala, patuloy ang monitoring sa mga river systems sa Pangasinan matapos maitala ang pagtaas ng water level sa ilang lugar. Nasa above normal level ang Agno-Banyaga River at Balingkaging River naman, habang umabot naman sa critical level ang Sinukalan River, Marusel River at Pantal River sa Dagupan City. Hinimok naman ang mga lokal na pamahalaan at mga residente sa mga lugar na malapit sa ilog na manatiling alerto at makipag-ugnayan sa mga otoridad habang patuloy ang pagbabantay sa mga kondisyon ng mga ilog. Iginiit naman ng provincial government na kailangan ang sama-samang pagkilos upang magkaroon ng pangmatagalang solusyon sa problema sa pagbaha sa lalawigan. Hindi lang naman kaya ng isang NGO yan, Tasya o Santa Barbara, na pagsasaayos ng kanilang drainage at saka pag-spread ng mga ilog. Kung walang kooperasyon naman ng lahat ng dadaanan ng ilog na yon at ng tubig, dapat should be united. Usap mo nga po kami, and I'm reaching out to Dagupan as well para pag-usapan ito. Para sa Bombo Network 2, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Reside nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 20 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Balik ko tayo sa usapin ng enerhiya mga kaumbo. Sinabi ho ng Department of Energy sa pamamagitan ni Secretary Sharon Garin na nagpapatuloy ang mga aksyon ng ahensya upang tuluyan pong matanggal itong tinatawag na system loss charge o ito hong bayarin sa system loss sa mga nawawalang kuryente sa pamamagitan po ng mga bill ng kuryente o itong mga electric bills. Natanggap na umano ng Department of Energy ang mga proposal mula sa binuo nitong Interagency Task Force para yan sa mabilis na at maging ang maayos sa pagpapatupad nito. Inilarawan naman ni Secretary Garin na promising ang nilalaman ng mga isinumeteng proposal para malinaw nitong maipakita ang mga solusyon para yan sa mga consumer. Nasaan pong matutugunan ng mga ito ang mga usapin kaugnay ng mga pulisiya at mga kinakailangan pang mga pondo. Kasalukuyan din po nilang pinag-aaralan kung paano ang magiging pagkipag-ugnayan sa mga pribadong distribution utility, o mga private distribution utilities at mga pribadong kumpanya na sarili pong nagsusupply ng kuryente o power na may mga prangkisa o may lisensya na ibinigay ng pamahalaan. Matatapos ang kanilang assessment o pagsusuri ngayon pong linggong ito at magpapatuloy sa mga susunod na hakbang upang makapagpresenta na ng mas konkretong plano sa publiko at maalis na po ng tuluyan yung pahirap na ito sa mga Pilipino. Oras natin, meron na ho tayong 18 minutes na lamang bago po mag-alauna ng hapon sa iba pang mga balitang tinutukan ng ating mga provincial stations. Itong impeachment trial ni Vice President Sara Duterte, mistula umunong nagiging circus na at magulo. Yan po'y batay sa pananaw ng isang constitutional law expert. May exclusive report dyan ng Bombo Radio Iloilo. Tinawag na isang constitutional law expert na isang circus ang kasalukuyang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte dahil anya natatabunan na ng drama at entertainment ang mahalagang usapin sa paglilitis. Sa pranayam ng Bombo Radio kay Attorney Michael Henry Yusinko, sinabi nito na bilang dating litigator, malinaw para sa kanya na nakapaglatag ang prosecution ng clear and convincing evidence na mayroong misuse ng confidential funds. Gayon man, ikinadismayan niya ang takbo ng proceedings dahil anya, mas napagtutuunan ng pansin ang mga nakaaaliw na eksena, mga argumento at kontrobersya kaysa sa mismong substance ng kaso. Sinabi ni Yusinko na ang sobrang pagtuon sa mga nakakaaliw na iso, kabilang ang mga naging kontrobersya sa pagtatanong sa mga witness, ay maaring magpalabo sa mas mahalagang usapin sa impeachment trial. Para naman kay Yusinko, masyadong nagiging technical at kahawig ng criminal trial ang impeachment proceedings. Bagay na anya hindi ang disenyo ng impeachment sa ilalim ng konstitusyon, kaya panawagan niya ay isang tabi ang drama at entertainment at itoon ng impeachment trial
sa mas mahalagang tanong lalo na sa pananagutan sa paggamit ng pera ng taong bayan. Napapakamot ulo lang ako at halong tawa at dismaya. Kasi unang-una, malinaw naman para sa akin bilang isang dating litigator na nakapaglatag ang prosecution ng yung tinatawag nating clear and convincing evidence. Kaya lang, yung nakakadismaya is yung pagkakagulo ng proseso mismo. No? The impeachment trial is like a circus now na, di ba, nakakatawa kasi kailangan ng translator. Yung pala, hindi kailangan ng translator. Si Attorney Michael Henry Yusingo. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Balikan po natin ang mga usapin dyan sa My House of Representatives, mga kabombo. Ang perjury case laban o panibagong perjury case laban kay Ramil Madriaga hindi na po makaka-apekto sa pagtetestigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte at wala din daw kung magiging trade-off sa impeachment ng pangalawang Pangulo. May report dyan, live report si Bombo Annalisa Beran. Hindi magiging basehan ng House prosecution ang bagong perjury complaint ni Vice President Sara Duterte laban kay Ramil Madriaga para malaman kung tatawagin pa siya bilang testigo sa impeachment trial. Ayon kay House prosecution spokesperson Attorney Benjamin J. Tolosa, ang tanging konsiderasyon ay kung may bago at mahalagang ebidensya pang maibibigay si Madriaga tungkol sa umunoy maling paggamit ng confidential funds. Sinabi ni Tolosa na kung sapat na ang testimonya ng mga naunang testigo, hindi na nila tatawagin pa si Madriaga. Kinilala ni Tolosa ang karapatan din ni VP Sara na magsampa ng reklamo laban kay Madriaga, ngunit iginiit niyang hindi ito makakaapekto sa desisyon ng prosecution panel. Inihayag din ni Tolosa na target ng prosecution, maiharap ang lahat ng ebidensya at makumpletong maipresenta ang lahat ng 4 na articles of impeachment. Sa ngayon, tinatalakay pa ang confidential funds. Pakinggan natin si prosecution legal spokesperson Attorney Benjamin J. Tolosa. Kung sapat na o hindi, ang pagtitimbang na yan ang gagawa niya ng impeachment court, no? So hindi natin sila pangungunahan, no, sa conclusion na yan. But tayo, so nakita natin, mahalaga ito para sa amin dahil una, consistent ito doon sa una nang nasabi ni Miss Silene Del Campo, no? At ngayon, narinig na natin mismo kay Gina Acosta na, no? But gusto natin buuin pa yung storya dito sa usapin na confidential funds, no? So para gusto natin pag tayo ay nag-rest na sa pag-present ng evidence dito, wala na talagang kahit anong katanungan, no, na matitira pa para ma-prove talaga natin lahat ng allegations natin dito, no? Yun muna siguro, no? Ayaw natin pangunahan, but para sa amin malinaw yung significance nung kanya naging pag-amin dahil diretsuhan nga, klaro, yung dun sa control, no, over the confidential funds. Samantala, itutuloy din ng House Prosecution Panel ang impeachment trial ni Bibi Sara. Anuman ang mga ulat tungkol sa umunoy political deal kaugnay ng kanyang pagbibitiw at pagtakbo sa 2028 national election. Ayon kay dating Surigao del Norte Representative Robert H. Barbers, tungkulin ng prosecution panel na ipagpatuloy ang paglilitis, ilahad ang mga ebidensya at tiyaking nauunawaan ito ng publiko. Sinabi naman ni San Juan Representative Isabel Maria Zamora na walang kumpirmasyon sa mga kumakalat na ulat na nakipag-usap umano si VP Sara kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. tungkol sa isang kasunduan. Binigyang din ni Barbers na walang alam ang prosecution panel sa sinasabing private na pag-uusap ni na VP Sara at Pangulong Marcos. Para sa panel, ang impeachment ay isang proseso ng pananagutan sa ilalim ng konstitusyon at hindi dapat resolbahin sa pamamagitan ng anumang political bargain. Mula dito sa yes, Bombo Genesis. Habol ko lamang, ano, may official ng paalam si Senator Loren Legarda sa may Senate. Ang kanyang anak, si Representative Leviste, may official na bang paalam dyan sa may part ng House of Representatives kung mag-extend yung kanyang pag-absent? Bubuan.
Sa ngayon, Bongo Genesis, wala pang inilabas na kopya itong House Secretary General kasi humingi tayo ng kopya kay Secretary General Cheloy Garafil kaugnay nga sa itong bakasyon, no? Itong pag-leave ni Representative Leandro Leviste. Pero inaabangan natin dahil wala pa namang inilalabas. Pero inaabangan natin, hinihinga na natin ng kopya kung hanggang kailan ang leave ni Representative Leviste, Bongo Genesis. Okay, sige. Maraming salamat, Bomboan. Mula dito sa House of Representatives, Bombo Anali, Montaño Soberano, nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Balik tayo sa mga balita sa ating provincial stations. Itong 2 police trainee inireklamo sa Hasaan rape case. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Kinumpirma ni Police Major Joan Navarro, tagapagsalita ng Police Regional Office 10, na may naganap na insidente ng panggagahasa na kinasasangkutan ng 2 suspect na parehong police trainees. Ang biktima ay isa ring babaeng police trainee sa bayan ng Hasaan. Ayon kay Navarro, nangyari ang krimen noong nakaraang Biyernes sa isang resort sa lugar. Sa kasalukuyan, isa sa ilalim sa inquest proceeding para sa kasong rape sa ilalim ng RA 8353. Patuloy pa ring isinasagawa ang mas malalim na investigasyon upang matukoy ang lahat ng detalye kaugnay ng insidente. Swift action po ng inyong kapulisan sa Police Regional Office 10. Nagpapakita lamang po ito na hindi po natin tinotolerate yung mga any violations of law, yung mga misconduct, no, na nakukumit ng ating mga personnel. Na ipakita po natin dito na they can trust the whole PNP organization, no. And ito pong mga pangyayaring ito, suspect po na mga police trainee, and it will not go unpunished. Yun po yung masasabi ng inyong kapulisan sa Pro-10. Si Police Major Joan Navarro ang spokesperson ng Police Regional Office 10. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Hinimok ni United States President Donald Trump ang Iran na sumuko upang matapos ang giyera sa pagitan ng 2 bansa habang nananatiling walang malinaw na progreso ang kanilang mga negosasyon. Sinabi ni Trump na dapat nang itaas ng Iran ang white flag of surrender. Nauna na nagkaroon ng interim agreement ang United States at Iran noong buwan ng Hunyo na naglalayong itigil ang military operations at bigyan daan ang negosasyon para sa mas malawak na kasunduan kabilang ang nuclear program ng Iran, ngunit hindi ito nagtagal. Samantala nagbabala si Trump laban naman sa Oman na nakikipag-usap sa Iran para maibalik itong commercial shipping sa Strait of Hormuz. Mahalaga ang naturang lagusan sa global energy supply dahil bago ang mga pag-atake, humigit kumulang 20% ng pandaibigang supply ng langis at liquefied natural gas ang dumaraan dito. Nagbabala ang presidente ng Amerika na kapag nakialam ang Oman sa usapin, maaari initong bombahin ng United States. At patuloy naman tumataas itong presyo ng langis at gasolina dahil sa tensyon sa Strait of Hormuz habang ipinipilit ni Trump na ang pangunahing layunin ng kanyang kampanya laban sa Iran ay pigilan itong magkaroon ng nuclear weapon. Bombo Sports News. Abangan po mamaya mga kaumbo, bago tayo magtapos mamaya, ibabagi po natin sa inyo ito kung nagpapatuloy na bakbakan sa pagitan ni Alex Yala at Amanda Anisimova. Sa kasalukuyan, lamang po itong si Amanda Anisimova mga kaumbo ng ilang mga puntos. At yan po ay sa 3rd set ng match sa Cincinnati Open. Ito po ay round of 62 mga kabombo. Pero may pag-asa pa si Alex Yala na makabangon habang nagpapatuloy na umuusad itong deciding set o last set para humatukoy kung sino sa kanila ang uusad doon sa round of 16. Abangan po yan mamaya. Pero bago po yan, sa ibang mga balitang pangkalakasan po muna tayo, ang back-to-back weightlifting medals ng Philippine delegation dun sa may bahagi ng Uzbekistan, ipinagmalaki ni President Monico Puentebella. May update po dyan ng Star of M. Rojas.
Nagtala ng makasaysayang performance ang Team Philippines sa 2026 Asian Youth and Junior Weightlifting Championships sa Uzbekistan matapos umani ng maraming medalya. Sa panayam ng Star FM Rojas kay Samahang Weightlifting ng Pilipinas President Monico Puentebella, ikinagalak nito ang naging performance ng team, lalong-lalo na sa maraming medalya na kanilang nahakot. Sa Youth Division, nakakuha ang Pilipinas ng 10 gold, 3 silver at 3 bronze, habang ang junior team naman ay nagtapos na sa may 3 gold, 3 silver at 6 na bronze. Kabilang sa mga nagningning si Jeric Icon Castro na nagwagi ng 3 gold at nagtakda ng bagong Asian record sa clean and jerk na 144 kilograms. Sa junior division naman, naging standout si Albert Ian de los Santos na nag-sweep ng 3 gold at nagbasag ng world at Asian standard records sa clean and jerk 180 kilograms sa total 321 kilograms. Nag-uwi rin ng mga medalya sina Alexandra Ann Diaz, Jody Peralta, Althea Bacaro, JR Colonia, Kirby Kenta Alasas, Angeline Colonia, Prince Kyle de los Santos at Rosalinda Faustino. Patunay ang kanilang tagumpay na malaki ang potensyal ng bagong henerasyon ng Filipino weightlifters sa international stage. Kami ngayon may respeto ang buong world, ang buong mundo ngayon nagrespeto sa atin dahil lumalaban, may ipakita. Noon, nung bago kami ni Heidi, naku, ano kami, parang blitzers lang kami, parang gallery lang kami nung nagsimula ko dito. Ngayon, mayabang na. At yan ang balita mula dito sa 103.7 Star FM Rojas. Ito si Star DJ Asher. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Balik ko tayo sa balita kay Iyala mga kaumbo. Katatapos lamang few seconds ago ay natapos na po ang bakbakan sa pagitan ni Alex Iyala at itong si Amanda Anisimova. Sa kasamaang palad ay hindi po makakausad ang ating pong Pinay tennis star si Alex sa round of 16 dahil napunta kay Anisimova itong round of 32 sa pamagitan po ng score na 2-6. Dinumina nitong si Amanda Anisimova ang third set o ito pong deciding set mga kabombo para po ibulsa ang round of 32 at tuluyan pong umusad doon sa round of 16 para po tuluyan ding makapasok na sana doon sa quarterfinals ng Cincinnati Open. Mamaya sa kabuuan pong detalye, abangan po ninyo ito sa mga susunod pa natin mga palatuntunan. Pero ito pong pinaglabanan ng dalawang Pinay star ay Cincinnati Open. Ito po ay 1,000 or match 1,000. Ibig sabihin, 1,000 points ang mapupunta para ho doon sa mga champion or magiging champion ng naturang laban. Isa po ito sa mga pinakamalaking laban na pinasok nitong si Alex Iyala at ito'y kasunod ng kanyang matagumpay na laban din dyan sa may US, isang tournament pero 500 WTA or Women Tennis Association number 500. Ito ho yung DC Open kung saan kampiyon nga itong si Alex Iyala. Natili pong proud ang buong Pilipinas para kay Alex sa kabila po ng tuluyang pagkatalo dito sa third set ng round of 62 laban kay Amanda Anisimova. Number 10 sa Women Tennis Association ranking. Bombo Business News. Dating business report, mga kabombo, nagain po si Labor Secretary Francis Tolentino ng motion for reconsideration sa Pasig Regional Trial Court Branch 152. Yan huy upang ipatanggal ang injunction na pumipigil sa pagpapatupad sana sa unang tranche ng 85 pesos na minimum wage increase para yan sa mga manggagawa sa National Capital Region. Ayon po sa Department of Labor and Employment, hinihiling ni Secretary Tolentino na i-lift ang injunction laban sa National Capital Region Wage Order number 27. Yan po'y nagtakda ng 60 piso o 60 pesos. Yan ay unang dagdag sahod sana simula Hulyo 25. Ang natitirang 25 pesos ay nakatakda sanang ipatupad sa Enero 30 o at Enero 20 ng susunod na taon. Yan po sa 2027. Gayunpaman, una hong naglabas ang Pasig City Regional Trial Court ng Temporary Restraining Order o TRO at kalaunan kapag noong natapos na po itong TRO or validity ng TRO, naglabas din po ito ng writ of preliminary injunction matapos ang petisyon ng dalawang korporasyon. Kinwestiyon po ng mga kumpanya ang wage hike na tinawag nilang unprecedented.
Iginit naman ng Department of Labor and Employment na mahalaga ang dagdag na pasahod sa mga manggagawang umaasa sa bawat paycheck at tinawag ni Secretary Tolentino ang injunction na setback sa social justice. Binanggit din ng kalihim na ang Article 126 ng Wage Rationalization Act o itong RA number 6727 na nagsasabing walang preliminary o permanent injunction o temporary restraining order na maaaring ilabas ng korte laban yan sa anumang wage order. Mga kabumbo, Kasar Nation, Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, pwede po ninyong subaybayan ng ating pong 32 stations nationwide, 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po ninyong balikan ng mga paborito ho ninyong mga programa ng ating mga provincial station, mga kabumbo, sa pamagitan po ng kanilang mga social media pages. Bawat provincial station ng Bombo Radio Philippines at ng Star FM, may sarili po silang social media pages na pwede po ninyong sundan, pwede po ninyong subaybayan, pwede kayong mag-like, mag-follow, and of course, pwede kayong mag-subscribe sa Facebook man yan, YouTube, TikTok, maging sa X o dati pong kilala na Twitter at of course sa www.bomboradio.com. Pwede po niyo kaming sundan sa anumang platform or social media platform. Sa bahagi ng Mindanao area, lalo ho ngayon at may binabantayan ho tayong panibagong shooting incident po dyan. Pwede po niyo subaybayan ng ating mga provincial station po dyan. Dyan sa may bahagi ng Davao Region, Region 11, nariyan ang Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Yan po sa may syudad ng Cagayan de Oro, nariyan ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Para ho sa mga kababayan po nating Butuanon, mga kabombo, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Diyan sa may Sarangani Province naman, pwede po ninyong subaybayan ang mga programa ho ng Bombo Radio General Santos. At para sa mga Ilonggo na nakabase dyan sa may Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronada. Para naman sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para sa mga Chabacano, nariyan naman ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog at sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, mga kabombo Star Nation, narito sama-sama tayong manalangin ng Oratio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Yan na pong kalipunan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mamaya, habangan din po mga kabombo, alas 6 po ng gabi, mapapakinggan, mapapanood po rinyo ang susunod nating Bombo Network News. Ito hong Bombo Network News Evening Edition para sa mas maraming mga balita ukol sa lagay po ng ating panahon, sa iba pang mga balita at social program. Mga kabombo, abangan po yan alas 6 hanggang alas 7 ng gabi. Mula rito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, your trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time. Impuntulow na sa hapon. Balik na dari sa pagpakalagad sa Bombo na isod sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check na nato ng mga balita sa aton sinumakop na ng mga Bombo reporters. Ngayon sininga na tipon sa ilaman ng mga tagsa ng mga beat assignments. Unaw na ito sa bayan karon sa syudad sa Iloilo. Malapit na 800 ka mga pamilya apektado sa pagbabaha bangod man sa mamunog nga ulan hubalin kagabi tungtong siningaga.
Pila ka mga barangay ang ginbaha nagtaas ang level sang tubig nagalabot sa ilang sining liog kag gadughan. Ang City Social Welfare Development Office gin-activate naman ang ilang siniyang paghatag sang mga ayuda. Check nato ng mga balita nagikan sa Iloilo City Hall kaupod sa kay Bombo Say Naces. Bombo Say, sa report please go ahead. Bombo Champ, 789 ka pamilya ako, 2,529 ka individual na apektado sa pagbaha diri sa syudad sang Iloilo. Pangod sang mamunog na ulan nga ginapin pabaskog sang southwest monsoon upod hangin habagat. Pangod sini, 13 ka evacuation centers ang gingamit subong sa mga pumuluyo nga napilitan nga mag-evacuate. Pagsunod madiri kay Joy Fantilaga Guzal, spokesperson ni Mayor Raisa Treñas, iyaging pahayag nga mayara na sang 13 ka mga evacuation centers ang ginbuksan, kalakip na diri ang sa Cuartero, Sambag, San Vicente, CCL 98, San Isidro, Taytay Zone 2, Kalubihan, Desamparados, Dongon B, Balabago, kag Quintin Salas. Samtang mayara man sa Barangay Bakhaw, Airport, kag Bulilao sa distrito sang Mandaluyong. Samtang nagamat-amat naman subside ang tubig diri sa pila ka mga lugar sa syudad, kag padayon naman ang pag-monitor sa response ng Iloilo City Government sa mga apektado. Kag base man diri Bombo Champ na sa pinakabag-o nga monitoring sang Iloilo City Government, 462 ka pamilya o 1,459 ka individual ang yara mismo sa evacuation centers, samtang 333 ka pamilya o 1,081 ka individual ang displaced o kung nagapabilin sa sagwa sang evacuation center. So ari ang mga barangay nga apektado diri sa syudad sang Iloilo kag sa distrito sang Haro. Ang apektado nga barangay amo ang Barangay Balabago, Barangay Cuartero, Barangay Kalubihan, Barangay Montenola, Barangay San Isidro, Dungon A, MH Del Pilar, Barangay Dungon B, Taytay Zone 2, Quintin Salas, Barangay San Roque, Barangay Maria Cristina, Barangay Sambag Haro, Barangay MV Hechanova Haro, Barangay CCL 98, Barangay Our Lady of Lourdes, Barangay Tagbak, Barangay Bitoon, Barangay Our Lady of Fatima, kag Barangay San Vicente. Kag sa distrito naman sa Mandaluyong, yari ang mga barangay nga apektado sang mamunog nga ulan nga aging pabaskog sang hangin habagat. Kapilakip na diri ang Barangay Airport, Barangay Kalahunan, Barangay People's Homesite and Housing Corporation Block 17, Barangay Oñate de Leon, Barangay Nabais, Barangay Bakhaw, Barangay Tac North, Barangay Tabukan, Barangay Q Abeto, Barangay Hibawan Sur, Barangay Pali Benedicto, PHHC Block 22, Barangay Bulilao, Barangay Dongon C, kag Barangay Santa Rosa sa distrito sang Mandaluyong. Nagyari naman ang mga barangay nga apektado sa distrito sang La Paz. Kalakip na diri ang Barangay Bantod, Barangay Baldoza, Barangay Rizal, Barangay Magdalo, Barangay Magsaysay Village, Barangay Divinagracia, Barangay San Isidro, Barangay Lopez Hainazur, kag Barangay Tikot sa distrito sang La Paz. Sa diri naman nga bahin sang City proper, may 4 ka barangay ang apektado sang mamundong nga ulan. Kalakip na diri ang Barangay San Jose, Barangay Inday, Barangay Halandon Wilson, kag Barangay Timawa. Kag diri naman sa distrito sang Lapus, may 4 man ka barangay ang apektado. Kabahin na diri ang Barangay Don Esteban, Barangay Sinikway, Barangay Lapus North, kag Barangay Lobo. Kag diri naman sa distrito sang Molo, may 3 ka barangay ang apektado sang pagbaha. Kalakip na diri ang Barangay Kalumpang, Barangay San Juan, kag Barangay Taal. Kag sa katapusang nga distrito diri sa syudad mo ang Arevalo, ang Barangay Suok lamang ang naapektuhan sang mamundong nga pag-ulan kag nagresulta sa pagbaha. Kag diri naman suno naman sa pahayag sang Iloilo City Government Bombo Champ, padayon man ang koordinasyon ukod sa mga barangay kag office. Agud gilayon nga mahatag ang kinahanglan ng assistance sa mga apektado. Dagdaga panawagan man diri ang Iloilo City Government sa publiko nga maghalong kang magsunod sa mga abiso sa syudad, barangay kag responders. Kag ginapahanumduman man ang mga pumuluyo nga hindi na magulat nga maglala pa ang sitwasyon antes mag-evacuate, ilabi na sa mga lugar nga delikado sa pagbaha. Kag sa pihak naman nga bahin,
in-activate man sa City Social Welfare and Development Office apan sa SWDO ang 3 ka cluster diri Bombo Champ no agud mapadasig kag maorganisar ang pagresponde sa mga pumuluyo nga apektado sang padayon nga pag-ulan kag pagbaha nga ginpabaskog sang hangin habagat. Kag lakip sa diri nga gin-activate nila ang 3 ka cluster, kalakip na diri ang food and non-food items, camp coordination and camp management o CCCM, kag internally displaced persons protection o IDPS, kag para masigurado nga husto gid ang paghatag sang basic assistance kag protection sa mga displaced families. Kag sa idalom sang administrasyon ni Mayor Raisa Estrenias, nagapanguna man ang mga SWDO district offices sa pag-validate sa mga pamilya nga napilitan magbalhin kag pagtukid sa ilang mga nagakaigo nga kinahanglanon. Yari pamatian naton ang nanging pahayag ni Joy Pantilaga Guzal, spokesperson sa Office of the City Mayor. Aton nga Iloilo City Government may na-record na kita no as of 8 a.m. naton nga DROMIC report halin sa City Social Welfare and Development Office. We have 462 ka mga pamilya ang currently ara subong sa sulod sang aton nga evacuation center or around 1,459 ka mga individual. Halin ini sa 14 tanan ka mga barangays nga may mga pamilya or individual nga nag-evacuate. But ini sila may mga ara kita nga mga pamilya nga ara sagwa sa evacuation center nga mas gimpili nila nga may mga nag-amuma sa ila no nga other families Manila. So we have 333 families outside sa evacuation center or 1,081 ka mga individual. So ini sila mga na-displaced na mga families and the individual, but in total we have 789 family ang affected gid or 2,529 ka mga individual ang apektado sa sining na-experiensyahan naton nga southwest monsoon no diri sa Iloilo City nga halin pa kagabi. So subong ang aton nga City Social Welfare and Development Office sige ang validation and as of the latest nga report wala pa man sang may nag-report diri sa aton nga na damage ang ila sini nga balay kundi mga gipang sulob lang sang tubig baha kag ang iban amoto na silang nanaton ara sila sa evacuation center kag activated na ang aton sini nga community kitchen kay once nga may ara kita nga ginabuksan nga evacuation center, automatic na ang aton nga community kitchen gina-activate naton para masiguro naton nga may makaon, may mainit nga makaon ang aton nga mga evacuees, no? So we have 13 ka mga evacuation centers ang gina-activate naton. Isa sa Barangay Cuartero, Sambag, San Vicente, CCL 98, San Isidro, Taytay Zone 2, Kalubihan, Desamparados, Dungon Bilon sa ini sa barangay sa distrito Sangharo kalakip ng Balabago kag Quintinsalas may ara man kita sa Bacau Airport kag Bulilao sa distrito sang Mandurao. So amo ni ang mga barangays nga may ara kita sa evacuation centers. Well, ang aton nga City Social Welfare and Development Office and other concerned departments nakahibalo na sa ilang kumbaga every time nga may calamity like this may ara na sang next kumbaga nga action nga hindi na kinahanglan sang directive. Although ang aton nga alkalde kagabi ara gyud sa aton nga operations center kagabi no to oversee the dispatching sang aton nga mga rescue team kay may mga nag-post kita sa social media sa page ni Mayor nag-post siya kung sino ang nagakinahanglan no sang rescue. So madamo dito sa mga nag-comment so nakita naton kag gin-assess in sigida ang mga areas kung diin kinahanglan naton sang immediate nga dispatch sang rescue team naton. So ang aton other departments
may mga assigned na ini sila, no? Na may mga nakatoka na kumbaga, let's say for example sa aton nga City Social Welfare and Development Office may dedicated dira nga division nga kung saan sila ni ang nakatoka sa pag mobilize ang aton nga mga food and non-food items sa aton mga evacuees, pag prepare sa aton nga mga tululugan, bedding sa aton nga mga evacuees, no? So automatic na once nga may calamity, once nga makahatag sang directive ang aton nga alkalde, insigida mamobilize na naton dayon ang aton nga mga may mga naka-preposition naman, no, nga mga resources naton para madasig ang pag-dispatch sa mga areas nga nagakinahanglan. Nabatian ang nanging pahayag ni Joy Fantilaga Guzal, spokesperson sang Office of the City Mayor kag dugang padri Mondo Champ, no, ginapayudad man sang Infrastructure and Facility Conservation Office upon IFCO ang 56 ka mga barangay nga nabahaan bangod sang mabastog nga pag-ulan kagabi, ilabi na ang mga lugar nga posible may barado nga alagyan sang tubig. Kag dugang padri ni Joy Fantilaga Guzal, spokesperson sang Office of the City Mayor, gina-review man sang IFCO ang mga drainage system sa mga apektado nga barangay agud mahibaluan kung diin kinahanglan balikan kag pagwaan sa pagbutangan sa or patigayunan sang declogging operation kag kabahin diri ang na-monitor ang 56 ka barangay sa 7 ka distrito diri sa syudad sang Iloilo, kalakip na diri ang 20 ka barangay sa distrito sang Haro, 15 sa distrito sa Mandurriao, 9 sa Lapas District, 4 sa City Proper, 4 sa distrito sang Lapus, 3 ka barangay sa distrito sang Molo, kag 1 sa distrito sang Arevalo. Pagin pahayag man diri ni Gozal na panawagan sa publiko nga himuon ng gusto nga pag-dispose sang basura agud malikawan ang pagbara sa mga drainage system kag paglala sang pagbaha sa tion sang mabaskog nga ulan. Kaga suno man diri kay City Engineer Mavi Gustilo ang manubo ang outfall kag may mga basura kag outdated nga drainage system nga pila sa mga rason kung sa diin nga ginabaha ang mga pila ka mga barangay diri sa syudad sang Iloilo. Kag diri man nila ginhalimbawa nga ang barangay Kalubihan sa Haro ang may mataas nga level sang tubig sa creek kung sa diin ginpaanggid niya ini sa outfall sang drainage system. Kag nakita man diri ni Engineer Gustilo nga tuman kadako ang volume sang basura kag mga kahoy nga kinahanglan na itriman. Kag samtang sa bahay naman sang drainage system, ginpahayag diri ni Engineer Gustilo nga outdated na ang mga ini kag nagakinahanglan man sang dako gid nga improvement abot masarangan ang dako nga volume kung sang mabaskog nga ulan. Kag yari pamatian naton ang nanging pahayag ni City Engineer Mavi Gustilo. Ang basura subong grabe ang aton sa mga barangay ta. Gapang declogging ay grabe ang basura. Aside pang basura may mga kahoy pa nga dapat pangutdon. Sa naton nga ginanon subong is ma-request kita kay director ng DPWH kung pwede makapabutang sila diri sang dredging machine. Masunod diri ang sa Kalubihan. Kalubihan dito po ang tatamaan kataas tubig nila. Kaya tungod nga ang isa pagit ang mga tubig upstream, for example dito sa may CPU, Cuartero, ang gakadto gaagi ang ina tubig pakadto diri tani supposed to be sa creek na ni kay amo na di ang lower nga elevation. Amo na nga natam-an diri si Taytay Zone 2 kag si Kalubihan. Ang tubig alin sa babaw. Ang isa pagit ang aton nga mga existing na mga drainage do dapat naging siguro i-upgrade, hindi nakasarang sa volume sang tubig na ginakuan sa aton nga tamaan kabaskog na rainfall intensity hindi naging sufficient ang aton existing na mga drainage. Nabatian ang nanging pahayag ni City Engineer Mavi Gustilo, Bombo Champ. All right. Para sa mga balita gikan diri sa City Hall, ini si Bombo Sairin Nasis and this is Bombo Radio Philippines.
the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo! Salamat kid Bombo sa Irina sa imo siniyang follow-up report. Now, basura gid common denominator since then ang nagabara sa aton sining drainage system dugangan pa sang outdated nga mga drainage system. Yes, no? Sa aton sining mga kabombo. Siguro chimpo na ini nga ma-improve ang drainage system sang syudad sang Iloilo. Kay dito sa may area sang Mandurriao do ginatudlo karon nga bangon sa Esplanade project karon sang ICDO. But balikan tana later on sa aton sini nga pagpangalagad. Sa karon ang dapat nga tandaan gid sa aton sini nga mga kabombo, amo ang mangin responsable sa pag-dispose ng basura, particularmente ining mga plastic. Sa aton sini nga mga kauturan. Kung ang batasan sarang tanay malikawan, pero ang basura yung plastic, budlay gid ini kag nagakadapat responsable gid ikaw sa pag-dispose ini. Kung pwede palang kag sarang palang iyang ma-recycle, mas labing maayo, no? Ang pag-dispose ini nilang basta-basta nga i-waslik mo lang sa wala, waslik mo sa too, waslik mo sa likod, uriaboy mo sa itubang. Kay pananglitan, ini ang magpanultol sa ginagyan sa aton siniyang mga tubig or sa mga drainage naton, nagatuga ini sa pagbara. Dugangan pa sa aton sini nga mga kasimanwa, siguro sa bahin iya sang aton sini nga City Engineer's Office, Iloilo City District Engineering Office, nagapati kita nga tagsa-tagsa ka mga opisina may ara sa ginatawag nga Maintenance Division. So kung timpos tigilinit, dira na kunta ni i-grab ang opportunity nga mag-clear sa mga waterways. I-clear ina hawanan, kuha na mga nagtulubo, dira iya nga mga tanom-tanom or vegetation, kung pagatawgon. Kung may mga kahoy nga tuman kadalagko sa gabal, pati kayo naton during sa tiyempo nga waisang ulan. It's a matter of prevention siguro. Hindi kay mangin reactive kita, dapat proactive kita sa mga kasubong sini. Kung nahibaluan na naton, nahangpan na naton nga during last week or even the month of July or June, pakadto na sa bare months, masabi amo nang tsimpo, hindi ka masabi amo nang tsimpo sa tingulan. So therefore, i-clear ta mga waterways, kung kinanglan ipadredge na dayon, sa matter of coordination siguro sa aton sini nga mga kasimanwa, and nagapati kita nga ang mga nagliligad to daw ay naman itong ginasapak siguro subong iya mas pasulabiyon naton ang epekto sa mga pumuluyo, hilabi pa sa mga low-lying areas, hilabi pa sa mga area nga malapit sa creek, sa mga waterways. Kaya mo ini silang una nga labing apektado sa pagtupa sang mamunog sini nga ulan. So muna lang naguro diri kita iya sabahin sang prevention. Kung hindi tanigid man malikawan ining pagtaas ang tubig diri sa bahin sang syudad sang Iloilo, at least mapahagan-hagan sini naton sa aton sini nga mga tagpalamati. Kag later on check taton ang dugang panginsiniban nga mga balita. This time i-check wanay kumusta ang biyahe sa mga sakayang pandagat, fiber boats, roll-on, roll-off vessel. May ara bala sa announcement or any adjustments from the Philippine Coast Guard. Check ta si Bombo Anthea Francisco.
Momotay sa report. Please go ahead. Padayon man sa gihapon ang pagbiyahe ng fiber boat sa Goro vessel sa syudad kag sa bugos na probinsya sa Iloilo kadungan sa malain nga tiempo subong Agosto 18. Sa interview sa Bombo Radio Iloilo kay Ensign L. John Ga, Public Information Officer ng Philippine Coast Guard Iloilo, iyagin payag na yara sa normal nga kahintangan kag padayon gihapon ang biyahe sa mga fiber boats kag Goro vessel sa subong wala pa man sila may nabaton nga report ukon cancellations ng trips sa rin sa mga shipping companies. Sunod man sa iya antes magdesisyon ng Philippine Coast Guard o kung PCG nga magtemporaryo nga magsuspende sa mga biyahe, gina-assess anay nila ang kahintangan sa panahon lakip sa ila ginakonsiderar ang zero visibility, baskog nga ulan, pagdalagpo sa balod nga may upod sa kabaskog nga hangin. Gintayag man niya nga ginapabakod gid nila ang pag-conduct ng pre-departure inspection na ginalikawan man ang excess passengers para ma-ensure ang safety kag security sa mga pasahero, crew kag mga barko. Gintarumdom niya man ang mga pasahero nga mag-monitor anay nila ang weather forecast nga gina-issue sa concerned agencies kag iplanuhon gid nila maayo ang ila pagbiyahe. Atong pamatian ang pahayag ni Ensign L. John Ga, Public Information Officer ng Philippine Coast Guard Iloilo sa atong interview. As of this time as of 9 a.m. naging sa Sumuaga, 18 August 2026. So ang mga biyahe sa atong mga fiber boats and atong mga ro-ro vessels, diri sa may syudad kag sa bilog nga probinsya sa Iloilo is arat sila kung sa nakilangan mga normal trips. So ang biyahe naton sa fiber boats atong mga fast craft pakadto sa Bacolod and ang ro-ro naton sa Dumangas is continuous ang ilang biyahe as of this time, ma'am. So wala pa kita sa mga reports o kung na cancellation of trips halin sa mga shipping companies nga ginapasa sa aton diri sa office. So, yes ma'am, always nato na siya gina-expect nga every time ma'am nga magalain ng tiyempo, magagulpi lang magbaskog ang ulan, kag magdalag ko ato nga balod, may upod nga kabaskog sa hangin. So gina-temporary suspend na siya naton anay, especially ma'am diri sa biyahe sa atong mga fiber boats pakadto sa Buenavista kag sa Hordan, Guimaras and Vice. So upon the assessment ma'am sang aton duty ports ug kon aton duty personnel dito sa may aton mga pantalan ma'am so gina-assess nila anay ang panahon in coordination sa aton mga shipping companies ma'am kung hindi makaya ang balod kag mabaskog or zero visibility ang Guimaras. So amo na siya ma'am ang mga instances nga nag-suspend kita sa biyahe natin. So diri ma'am sa area nato na diri kita ma'am sa may Corolla Wharf naton pakadto sa Guimaras. So ang iba naton abi ma'am especially sa mga roro naton kaya man nila ang sea condition naton kag ang hangin. So, sir, anong atong mga precautionary measures kung mag-sir, kung So, gina-intensified naton ma'am ang pag-conduct naton sa aton pre-departure inspection, ginalikawan din naton ang mga excess passengers, para nga ma-ensure naton ma'am ang safety and security sa aton mga pasahero, aton nga mga crew kag as well as ang aton mga barko ma'am. So gina-advise din naton ma'am especially ang aton nga mga passengers on biyahe sa atong mga sakayang pandagat nga i-monitor din nila anay ma'am ang weather forecast na gina-issue sa mga concerned agencies kaya iplanohon nila ma'am sa maayo ang ilang paglakat kung hindi man lang gid importante ma'am so pwede naton ipaiway anay it's because nga hindi man namin ang tiyempo nato so anytime pwede kita makasuspend sa biyahe kung hindi kita kaya sa aton ng mga fiber boats. Nabatian ta si Ensign L. John Ga, Public Information Officer ng Philippine Coast Guard sa aton interview. Bombo siya. Alright, thank you again, Bombo Antea. Hindi si Bombo Antea, Jan Francisco. This is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Salamat kid, Bombo Antea Francisco sa imo sining report. So normal ang biyahe, Iloilo Guimaras, vice versa, kag mga roro naton. Mga pwede lang yung makonsiderar nga magpatigayon sa kanselasyon sa biyahe
Kon zero visibility, dalagko ang balod. Sandig pa sa Philippine Coast Guard. Di ang Parola Wharf naton lapit pa lang sa opisina sa Philippine Coast Guard. That is why ngiti mabantayan gina nila from time to time pananglitan may ara sang paglain sa aton sini nga panyempo nga nagakinanglan sang kanselasyon sang biyahe. Pagbaliktad ugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon. Ang project nga or Esplanade project sa Iloilo City District Engineering Office ginatudlo sa mga pumuluyo nga mo kunong nagtugasan nga pagbaha dira sa Maya Taft North Mandurriao. Kagamanog nagalaba sa nga masobra duha ka dupa nagatuhaw sa Barangay Gustilo sa distrito sang Labas. Kasunod sang mamunog sini nga ulan sa probinsya sa Iloilo. Wise ang na-record sini nga mga evacuees. Pero sa aton sini nga mga kasimanwa hindi salig or hindi mangin kampante aton sini nga mga kabumbo dira hilabi pa sa mga nabukid nga bahin. Kung mabasko ginang ulan siguro mas maayo kung magpangita kamo sang safe nga lugar para nga malikawan man kung may magaluntad siniyang mga landslide pahilayo lang. Dugang nga mga balita kag impormasyon na balikan ta sa maray nga pagpalayag sa Momoray sa Udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for August 16 to 22, 2026. More excited than before. Ang Val Trouble Band magabalik to spice up your weekend sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa August 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa masuki sa Plus Wala di Iloilo. Sa August 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabako dagod malampuasan ang internal kag external problems sang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kabombo, yari ang pwede mong himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpyada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tub-tub 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tub-tub 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko.
Gani kung ikaw magmaneho, smooth and easy lang kabombo. Swerte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM Drop Boxes ay matatagpuan sa mga sumusunod na lugar. Farmasya Fortuna, Poblacion, Leganes, Iloilo. Queen Bank, Zaraga Branch, Zaraga, Iloilo. ENS Store, Banga Abante, Zaraga, Iloilo. Neats Bakery, Aurora Street, Dumangas, Iloilo. Bedurias Minimart, Barotac Nuevo Public Market, Barotac Nuevo, Iloilo. Pototan Farmers Multipurpose Cooperative, Old Public Market, Pototan, Iloilo. Suerte Enterprises, Zuliesta Street, Poblacion, New Lucena, Iloilo. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imo palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kon tablet kung puno na ang battery. Patyon o kung i-unplug gilayon kung tapos na. Makakinot ini bisan gamay lang per device. Ilabi na kung madamo ang empleyado sa opisina. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban.
Paborito mo man bala kaunon ang prutas nga saging kabombo? Nakahibalo ka bala nga ang Pilipinas ang ikaduha sa pinakadako nga exporters ng saging sa bilog nga kalibutan. Sandig sa United Nations Food and Agriculture Organization, ang pungsod ang naka-export sang 2.93 million metric tons sang saging sa tuig 2025. Nagapangduha kita sa top exporter nga pungsod Ecuador. Ang saging manggaranon sa mga bitamina kag minerals, kaangay sang vitamin A, C, B6 kag potassium nga kinahanglan sa immune system, energy production kag cell protection. Bangod sa mataas nga potassium content sang saging, epektibo ini sa 35 minutos sa kalikan sa takna sining alauna. Balik sa pagpalagad sa nga bomboaray sa udto. Ang pagbaha sa Taft North Mandurriao hindi bangod sa Esplanade Project sang ICDEO. Hindi bangod sa Esplanade Project sang ICDEO. Amo ni ang ginklaro diri sa aton, no? Hindi bangod sa Esplanade Project sa ICDO. Pero sa Manog sa Agustino Lapas wa isang may ginklaro diri, no? Check ta mga balita sa Patrol with Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar, please go ahead. Dahil again, standby sa aton sini nga mga kabombo. Balikan ta nga linya ni Bombo Jomar sa dili lamang madugay kag subong man check karon ta makaron ang probinsya sa Iloilo kung kumusta sila dito. Balikan ta ran si Bombo Jomar. Bombo Jomar, please go ahead. Again, pakigangutan nato ng barangay official karon sa barangay Taft North, no, sa may distrito sang Mandurriao. Kasunod ini karon sa na-experiencehan sa nila nga pag baha-baha, no, sa nasambit sa ning lugar kay may pila sa mga pumuluyo ang naga-question karon, no, bangod sa sining sitwasyon nga daw kadasig kuno nga mag pugok, no, ang tubig kag rason sini sa pag evacuate, no, kagabi sa mga residente sa ditiging pagsulod sang baha ang ila sining puluyan. So isa sa mga ginalantaw ang ining posible, no, nga pagtukod sining project sa area ang Esplanade kag subok man ang ining slow protection kag sa piyak sining side may gintukod pagit nga dako sining building. Tiyang ginalantaw nga do nakitid kuno ang alagyan sa tubig rason nga daw kun magbuo ang ulan hindi sa dali-dali maka-subside ang tubig sa ila sining lugar, especially dra sa may area sang Taft North. So pakigangutan naton diri si punong barangay militar sang nasambit sini karon nga lugar kung ano gid ang ginalantaw sini nga rason. Sunod diri sa natungdan ginaklaro sini nga way niya kang tanan sa sining pagtukod sining project sang Esplanade, no, sa dalom sang Iloilo City District Engineering Office sang DPWH Bumbutsam, kundi ang isa sa ginalantaw nga rason sang barangay official amo ang sitwasyon sang alagyan sang tubig, no, kung ining creek sa nasambit sini karon nga lugar. Kay kun lantawon sunod sa natungdan isa sa gina-consider kun nga ang grabe ang pagpugok sa tubig bangod kunong dokulang sa dredging Bumbutsam ang idalom rason nga kun magbuong ulan maglabay ang volume sa tubig gilayon nga nagalapaw sa mga panimalay sa nasambit sining lugar nga kun lantawon kun dako yang volume do nagapugok sa ila kay kumo mataas ang idalom nga porsyon, no, sang ginatungtungan sang tubig Bumbutsam rason nga nagasulod karon sa mga pabalay ti sunod sa natungdan ang isa sa ginalantaw sini nga solusyon nga makasulbar sina amo ang pag dredging sa ila sini nga eryada, pero do medyo budlay pa kay do hindi pa sulod ni ang machinery ako ining machine sa nasambit sini karon nga lugar. Suno sa natungdan ang ginalantaw nga concern nga do makitid suno sa iya way kuno ya sang problema, no, kay kun lantawon makakater sa dako sining volume only ang ginareklamo lang kay ti ang mga pamalay sa may babaw, no, sa nga taytay sang Taft North rason nga nagabaha sa ila kay kumo nga mataas, no, ang ginaagyan sang tubig kag hindi siya madalom. Bumbutsam rason nga ti kagabi sa mo to nga pagbubo sang ulan, although way pagganay kita sa bagyo sini grabe niyang pagbaha, no, nga na-experience sa mga pumuluyo ti sa subong
Suno sa natungdan gina panawagan man no sa mga residente nga ti maguligmat lang. Actually ting iban sini kuno ganay bumbutsam gamat-amat naman balik in terms karon sa sitwasyon nila sa nasambit sini nga lugar matapos nga ang panahon ti do nagahagan-hagan naman no ang pag-ulan sini nga mabatsagan diri karon sa may syudad sang Iloilo. Aribla ang kabahin sang pahayag ni punong barangay militar kay isa pa ni sa ginalantaw sini kun tani nga solusyon man nga ma-relocate no ang mga residente sa area galing ti amo nang problema kun din sila sa iluhon kay as long as nga ti ara pag ila sining presensya hindi siya dali-dali no nga develop ang area kay sugpunan panatani na mo no ang dra sa ilang lugar sugpon pa na sang esplanade no halin sa area sa Desamparados sa may distrito sang Haro ti suno sa natungdan as long as ti ara ni ila sining presensya ti magapabilin nga sige hapon no ang status sa mga residente once kung mag-ulan ang tendency sinati sudlon gid sang tubig baha bumutsa mari sikap militar la sa sining pathag sa interview diri sa Bombo Radio. Problema na way madridgingan, way hindi kasulod ang water master na bla. Kaya kung makasulod ng dani kang madridgingan, mga ganaga na kayo doon nagkatupong mlayang ang tao blada ka gano kay kung sa piyak blada wabda kay absueltong tobe magkuan mo magditso dito mo kung dire yabla nga area dam pinakita mo man o kabudlay kang tubig do arigil sa dalong taytay da bla gruga pukok bla do amo ginabla way nga silingaw way pagkain putangan na esplanade de bla way pa na sa piyak pa lang tong esplanade. Pero kay nakita nga do gapugok siya da sa babaw, dra sa taytay kay ang sa sunod to. Kasi yung Desamparados to blang part do nakitid man daw. Makitid man to. Ang dito pa kagto may nagani kay subong. Why na nablas ang water lily kay kung may water lily do lapaw na gid siguro. Ang kita mo tong sa may Bulilaw Creek to ginkuha na tong mga water lily to. So, nagmayo mo ng pulos ng tubig. Di ba may building pandas tabok mo sa may tapos tayo may building na damo. Kita mo na ko da. Oo, sa ako sa parte ko pa na. Di mo pa na dati. Amo nang katapusan. Base amo nang rason nga doon nagkitid kap. Alagyan na, hindi man? Hindi, kadako. Kadang damping area. So, anong gina-consider mga ganga do kadalom ka tubig da subong sa mga pamalay stop north? Di amo ginang problema da kada dako tubig ano gid sila da permit di galing ang balay dira gis ba gali mo no. Oo dason problema na da nila pagkatapos ang dako tubig manglimpyo ano naman sila maglagnas kaya amo ginablang problema kaya muna galing nga siling kung may mga relocation siguro mayo naman masolbar naman nagroda ang kwartag pa hawa na dai makasaylo. Oo, hawa na dang area. Anong ginalantaw yung rason? Anong ginalantaw yung solusyon sini? Agod nga montat ni Kap? Di may kung makasulod taning water master na bla, daw gina-ditching na bla. Guro maka-minimize ang isang problema. Ang tubig, pero ang pulos ang tubig, siguro daw sufficiente man nga pagwa sa outflow ya. Ang sa ubos siya to ay problema, no? Ay to yung problema. Sa ubos, kita uman, way na yung problema. Ganat ang tubig. Ganat. Ang darasimos babaw, dugay lang. Dugay lang, pero subong okay naman, no? Way naman siya pong ano. Mag-ilan, mag-ulan, abi, butang ta, mga tagdua ka, amo to gabi, ng bundak sa ulan, triple gito ya. Hindi, gito ni mo yung masiling nga. Paano mo pa? Duway lang dugay, kasi saka na sila tubig. Ng golpe lang yung rescue na kaya hindi sila prao kapit pagabi. Nabatian si Barangay Militar sang Barangay Top North sa may distrito karon sang Mandurriao. So kinahanglan na gid man gali nga i-dredge dira Bombo Jomar. Hindi kay siling naapektuhan bangod sa proyekto. Inog dredge sige man dugay na data ni dapat i-dredge suno pa kay Kapnap. Yes. Amo nang isa sige dalantaw kag galing kiti ang problema hindi makasulod dira ang water master kay damo pa sang pamalay or may damo. Mga sila ginang nagapanag-iya or sarang nabalain na sila matawag nga mga informal settlers dira Bombo Jomar? Hindi na sila da kay ginapangitaan sila relocation subong.
Hindi, pero namin ko, residente ginada sila may mga titulo sila or informal settler? Mga informal na da sila ang mga residente dala sa may creek Bombocham. Kagi, after sang, kung madumduman ko pa, after sang Frank kag Yolanda, may mga ginpang tumod yung mga danger zone, kag way na kuntani na ginapanugutan nga mag-put up pa dira sang balay. Kasi dira gis baka ano mo, ang ila sining ginpamtang dao sang creek sa lugar mo na nga kon magbahati digid balikawan nga masulod gid ang tubig sa nasambit sa di karon ga area Bombocham. Mo na ang isa sa gidalantaw sini nga kon hindi ya badredingan ti konsolehi kon basi kon mangitaan sila ka relocation nga sa iluhan ti galing amo na karong ida problema man kay iwat nga da mangita lupa subong kapin pa ati kung magayo kada karosa at agiyak lupa di ba na dali-dali sa kanay nga mapasugot dayon nga tindugan sa iluhan sa residente karon nga ipang relocate pananglitan kon mahitso na ang ila sini karon nga status man Bombocham sa aton sa Makbombo. So overall, in terms karon sa pagbabaha, may pilalak gabi ito nga gin rescue sikap pero ti do leso naman is kadamaan no kay tigiban sa gin rescue gabi muna blang at hindi anay maghalin kun di pa magdalo mang tubig ti mo nang isa sa gina palabuot man ang concern karon nga hindi niya pagulaton nga mabutang patas dati italital ang ila sa kabuhi antes nga mag halin Bombocham kasunod sining na kung ma-experience sining pagbabaha diri sa may syudad sang Iloilo Bombocham. Samtang sa piyak sining bahin nagalaba no sa duha ka dupa kag malapaa ang nakita sining magkal sa may Barangay Gustilo sa may distrito sang Lapas. Kadungan man ini Bombocham no sang mamunog sini nga pag-ulan kagabi no ti timing gid ang ginguwa ni kamagkaldo alas 12 gid no sang kagahon dito sa Bersambit sini nga lugar no so gin check naton ang area dito gilito sa may property to ni Secretary Jasmine Mamon Bombocham no antes Taytay Doblas may Gustilo kun naling kadres Maria sa corner sa may komisyon si Belbla no as puntato pagkadto may isat halinda sa corner antes ning balay ni sekretary mo no Mamon sunod diri sa tungdan mga alas 12 tok gabi kay way na mas naktulog kay grabeng ulan ga bantay sila sa palibot basi kung golpe magtaas tubig sa suba tinakita kuno sang sining hinablo sa Linsangge ining magkal nga nagagwa na sa ila sining kudal kag nagadiktato sa bay karsada no so dito kinarankaran ang mga pumuluyo dito sa area kag kun paano nga madakop kay ang tuyo kun tani makross sa karsada mo no halitos balay ni Secretary piyak karsada makross sa piyak ti damo pag ito mga pamalay Bombocham so mutong nga nagkinarankaran mga pumuluyo sa palibot kagin tinguan no gibulig-buligan nila nga dakop no ang ining magkal suno sa tungdan hindi ilang ma-estimate kung anong kabugaton pero kung basihan do malapaa no sang tawo ang iya sining kadakuon sang iya sining lawas do bago kuno kaon do subusog ang paglantaw kuno ni sekretary mo no sining nasambit sining manaw so gilayon nga gin secure nila ang baba sina nga do di siya makapamuntog da no rano sin makalit pagid kag didto nga gin tawgan karon sa otoridad agod nga ma-turnover no sa may bahin karon sang Lapas PNP suno sa paglantaw nga posible halin sa iban sining lugar kay kuno dira sa area ti way man gani sang may nakita sila nga ti na may nagatinir sining manog no dira sa sambit sining lugar kag way man sang may nadula abi nga mga kasapatan dra no prior pa man sining pagbabaha no so isa sa ginalantaw nga basible halin sa may babaw ang mga barangayan nga nagsunod no sa dalukdo sang tubig kag nakasampay abi sila sining lugar kag hasta nakalabot sa may area sang Gustilo Bombocham kag suno man sa iya ti the first time nga nakakita nga daw mo kuno kadako
na nga sahi sang manog ang madkal ang nakita nila kaina sang kagahon dira sa may nasambit sining lugar. Arebla no pabati ta si Secretary Mamon sang may interview sa Bombo Radio. Siyempre ang hinablos ko una-una nakakita tapos nag-react sa singgit sa damo gani nabulabo gani. Mga oras to? Alas 12 gito sa gabi pag-untat sa ulan nga nag-subside ring tubig sa amo no. Amo to nang bakal sa sagwa bakal sa soft drinks pagkabalik ya. Nakita ya manog nagagwa sa may kudal namon. Andalan tinagsinggit sa manog tinaguluwa man kami tanan. Tapos ang abing namon nagdalagan din sa kalsada ang manog dito nagpakuray-kuray sa kalsada. May lang kami tawo nga naglabay kaga nga ako nga bayaw nagwa mo to nadakpan nila manog ginsulod namon sa sako. Mga kalaba to? Estimated mo? Laba pila to man. Sobra taas mga duwa ka tao, mga duwa ka dupa. Oo, dako ka man. Ang kadako niya, kadako dupa, butkol, ano? Dupa, sa laki, pang lalaki nga lawas to. Di ba si bago kao, no? Basi laban-laban guro may diat yan. Oo, laban-laban. Din halin to dapit man, senyor pagkantaw? Nagulhot man diri sa mo nagwa o basi kay ti siyempre nagtaas ng tubig basi kundi nga lugar nagwa to lagi hindi sa mo. Lapit sa diaw ano na rin nyo suba or creek ano? Ay man hindi man creek kay siyempre kaling kay ti si damo bala pamalay sa likod man no. Basi diri man nagagwahalin o kung wala kami kabalo basta diri nagwa. Ano the first time na nga na di? First time namon di o. Why masang may nakagat or ginano? Ay kay mayo lang kagin masabayaw ko gibutangan sa lang tape ang yang baba wala para hindi delikado. Wa man may gasagod sa inyo, di ba si may nagahupot sang mga mga labo. Paano kami di masagod man okay damo di bata sa mo niya. Delikado no. Ano ni man og di kaladlukan man og. Tika sunod sa ni anong ginahimo niya karon na parang masigurado nga di masulit blaw. Di siyempre ang kulang din na basi ko may mga lagwa na ligma to kaya kapit pa mo ni ulan subong. Aray na blos ko kakita gi kagabi nga nag-react basi may siya may bata di or way man sang may buho di lang wala lang tiyan mo lang na magandam lang kami kung basi may ara sa mga di nga lugar. Di na to karon manog. Ato ginatag namon sa pulis para hindi delikado. Endorse namon to sa pulis kagabi. Na batian si Barangay Secretary Jasmine Mamon sang Barangay Gustilo sa may distrito sang Lapas, Babutsam. Karon pila ka residente nagtuga man no sang kangawa sa ila nga basibla masulit pa kun maggrabe naman ang pagbaha portable na ululig matas la kun paano nga way lang ya sa mga biktima no sang kasubong sining sapat ang nakita sa nasambit sining area. Babutsam. All right. It is si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo siniiyang follow-up report. So grabe, may manog nga nagtuhaw siguro ang ginapanaguan niya ginsulob man sang tubig hindi man siya kagwanta. Amo na nga nagagwa 53 minutos na nakalikan sa takna sining launa hingagawon ko report balita kaupo naman sa kay Bombo Eric Capio Quinto pagigangot man naton sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kung kumusta ang monitoring sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo iway kuno iya sang na-record sining mga ginpang evacuate ti siyempre nabatsyagan man ang mamunog sining ulan sa mga kabanwanan sa probinsya sa Iloilo sa aton sining mga kabombo pero sa gyapon kung nalantaw naton sining panyempo may tsimpo nga huyo pang hangin na may dalang pag ulan-ulan may ara man nga dumakuro kalmante siya ganing sa aton sining mga kabombo sa mga nagapamati nagalantaw dira sa aton sining pagpangalagad maghalong kag mag-aligmat gid sa aton sining mga tagsa ka area dira. Bombo Erica sa report, please go ahead. Wala na nasasab ng dako nga huol sa mga pumuluyo sa probinsya sa Iloilo ang pag-ulan dala siyang kabagat kung ibase sa records ng Professional Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa interview sa Bombo Radio kay retired Police Colonel Cornelio Salinas, ang head ng Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office,
Iyagin pahayag na naalarma lang ang mga pumuluyo tungod sa puwersa sang hangin kag pag-ulan. Gindugang niya nga gin-check nila ang mga river system sa Lambunaw, Haniway, Maasin, Leon, Alimujan kag iban pa nga lugar nga permigid ginabaha kag nagahatag problema sa mga pumuluyo. As of subong nga aga, wala sang recorded evacuees ang probinsya sang Iloilo. Suno kay Colonel Salinas, initungod sa wala man sang pagsaka sa mga katubigan sa mga suba sa probinsya kada mga waterways ang amat-amat naman nga napanubo. Apang sa tihak nga bahin, may mga pila ka mga banwa sa probinsya sa Iloilo nga nagsuspend sang klase. Ang banwa sang Uton nga nagkansela sa tanan nga level sang ila sa eskwelahan halin sa elementary pakadto sa college, nagkansela man ang Dumangas, Leganes kag Barota. Gindugang Mania nga ang purpose ng sini nga cancellation ang tungod sa hindi man gusto sa mga executives sa mga lugar nga mabudlayan ang mga kabataan samtang nagabiyahe ang mga ini pakadto sa ilang mga eskwelahan sa golpe magbubo ang ulan. Ginklaro man ni Colonel Salinas nga preparado ang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office kag amuman ang Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices. May mga communication system na nga na-set up agud mahibaluan ang sitwasyon sa kada banwa. May mga equipments man para sa pag-rescue kung kinahanglan. Ginpahanumduman niya ang tanan nga sundon gid ang rainfall advices kag mag-evacuate na gid kung kinahanglan. Aton pamatian ng interview kay retired Police Colonel Cornelius Salinas, ang Department Head sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Hambagat, no? Wala man gid sing hindi man naghatag sang dako nga huol sa aton pumuluyo sa probinsya sa Iloilo. Pero mabatyagan naton ang pwersa sang hangin, ang pwersa sang ulan, which nga maalarma ang aton pumuluyo. Gin-check naton ang aton mga river system sa Kalinog, sa Lambunaw, sa Haniway, sa Maasin, Leon, Kagalimujan, that is Aganan, Salog, Tigom, Suwagi, Analao River Systems. Gin-check naton nga ang nagligad ng gabi, wala man ginsing tudo nga ulan dito. Kay amo ni sila ang pwersa sang baha, sang pag-ulan dito sa kabukiran kag sa mga river systems nato nga ini, kung hindi nato ma-monitor sa maayo, amo ni sila ang hatag sang dako nga problema sa aton pumuluyo. There is a downstream towns nato. Wala kita sang recorded evacuations. There is no forced evacuation. There is no preemptive evacuation because nga wala man sang pagsaka sang tubig sa aton kasubaan. Kag ang aton mga creeks and waterways medyo naamat-amat man nga napapanahog ang tubig. Pero mabatyagan naton ang kakulba sa aton pumuluyo kagabi among na ang pwersa sang hangin kag sang pag-ulan. Extension of classes, no, limited lang sa aton nga mga banwa. So ini sila ang Uton o levels, Pabia, Dumangas, Leganes kag Bartocnepo o levels. Amo lang ning kabanwahan naton as of this time ang nag-declare sang suspension of classes. So this is ang purpose siguro sa aton local chief executives dire is nga hindi man matamaan ang aton mga kabataan magkadto sa eskwelahan kay basi magulpi naman ang pag-ulan kag mabahaan sila along the way sa pagbalik nila sa ilang mga panimalay. We are always ready 24/7 ang aton Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ang aton Municipal Disaster Risk Reduction Management Offices. May mga communication systems kita nga na-set up, no, para mabalaan nato ang sitwasyon sa kada banwa. May mga equipment kita for water search and rescue, for road clearing, no, may mga response cluster makita nga na-establish as mandated sa aton Republic 101/21 nga kung sa diin tanan nga mga local government unit should come up with equivalent force, equivalent equipment, kag equivalent support from the community kung mag-address ang isa kapag baha, kung pag-address ang isa kapag bagyo o kung landslide. Sundon ginaton ang mga rainfall advisory kung gusto naton i-monitor na may incoming bala nga pagbaha, no? Orange, or yellow, orange, and red for the severe rainfall or intense rainfall. Tapos ang aton mga pumuluyo sa kabukiran, ang aton communication system sa mga river system naton, no, kag ang ginatawag ng pluvial flooding. Ang pluvial flooding is intense heavy downpour tudo nga pag-ulan
in one particular area na catch basin siya, wala na siya sang outlet, palpak ng iya drainage system, gamay ang drainage system, gamay ang iya kanal, silted ng iya mga waterways, silted ng iya mga drainage system. Amo sina nga compounded ng aton problema sa pagbaha. So makita naton diri nga kun amo sini ang level of saturation sa aton kalupaan. So expectedly kung may incoming kita nga pagbagyo kag ang contract niya mag-hit diri sa probinsya sa Iloilo, tanawon ginaton nga may taas nga pagbaha sa aton probinsya. Nabatian si retired Police Colonel Cornelio Salinas ang Department Head ng Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Bombo Cha. All right. Ini si Bombo Erica Berganyo Piacinto and this is Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Erica Piuquinto sa imong sining nga follow-up report. May dako gid nga bagay ining mga nagpulunsok nga mga basura, mga silted sini nga mga area bla nga nagatugaman sang pagbara sang mga waterways naton. Sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini nga mga kauturan nga nagpadala diri sang mensahe. Sige, salamat kid sa mga informasyon. Tingwa namon nga makapadulong dira sa inyo sini nga mga area para matsikiyar ining ginatudlo ninyo nga nagtugaman sang pagtumpok sang basura kuno sa mga area sang Kubay. Salamat gid sa information na checkero na karon na sang aton sini nga mga kupdanan ang mga bombo reporters. Anyway, kung may mga concern kamo luyag i-sumiter, ipabombo, magpadala lang lamang sa inyo sini nga mga mensahe sa aton sini nga Facebook page para matagan aton sa nagakigo sini nga tiyempo padulungan ina kag husi saon. Ibang mga balita kang impormasyon ninyo bantayan sa panay nga pagpalayag sa Bombo Aray sa Udor, panay nga pagpalayag sa Bombo Radyo Iloilo. This time, standby na kamo sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Hindi mo lang ganimo ang kurman. Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayanaya sining hapon. May God bless us all. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country and your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for August 16 to 22, 2026. More excited than before. Ang Val Trouble Band magabalik to spice up your weekend sa concert at the Plaza, blasting off alas 6 ng gabi sa August 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plus Wala di Iloilo mags kag madamo pa nga iban ang igaparapol sa masuki sa Plus Wala di Iloilo. Sa August 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga kita nga mga Pilipino ang padayon niya nga hatagan sang kabako dagod malampuwasan ang internal kag external problems ang aton nga pungsod. Plus Wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Kung ginbilin ang computer nga nagaandar bisan wala ginagamit, nagakonsumo gihapon ini sang kuryente. Mas makinot kung ibutang sa sleep mode kung wala ginagamit sang 5 to 10 minutes. O kung i-shutdown ini kung mag-break ikaw sa mas sobra sa 15 minutes. Ang monitor pwede man nga patyon pagkatapos sang 3 to 5 minutes nga wala ginagamit. Sa sini nga paagi, makakinot ang opisina sang dako nga kuryente kada bulan. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Mag-observe sang maayo nga load and cargo management sa salakyan. Ang kada 100 kilograms nga unnecessary load, nagapataas ang fuel consumption tubtob 0.5% para sa mga salakyan. Samtang ang pagbuhi naman sang wala ginagamit nga roof racks o cargo boxes ang makakinot sang 2 to 5% bangod sa reduced aerodynamic drag. Dugang pa, ang masami overloaded nga salakyan, madasig nagakaupod ang goma nga nagadugang pa sa mga galastusan. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga napreparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Kabombo, yari ang pwede mo himuon agud makakinot kita sa paggamit sang enerhiya. Kabombo nga motorista, paano ka bala mag-apply sang preno o kon brake kung nagamaneho? Likawan ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno. Ang golpeada nga pag-accelerate kag pagpreno, ang sara nga makakonsumo sang gatong tubtob 3,700 pesos kada bulan. Samtang, makakinot ka naman sang tubtob 200 litros sang gatong kada bulan sa imo salakyan kung matawhay ang dalagan sang trapiko. Celebrating 60 years of media excellence. 60 taon sa paglilingkod. 60 taon sa katotohanan. 60 taon sa pagtindig kasama ang sambayanang Pilipino. Ito ang Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Your trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. Welcome dito sa Tuesday edition sa kahapon lamang program.
Kita na yung mag-aopdanay sa sining adlaw sang Martes bangod nga wala sang impeachment trial today because ang mabaskog man nga ulan dito sa Metro Manila. So, sa sining nga hapon, igadulong natin sa inyo mga kasaysayan nga inyo gig nga ginabantayan. Thank you for being there and thank you sa inyo nga mga walang sawang pag-share sa mga istorya diri, and to those nga mga manugpadala sa ilang mga kasaysayan, thank you for your courage para nga mag-share sa mga inyuman inagihan diri. Sa kahapon lamang program, mga inagihan ninyo sa kabuhi, gani kung ready na pwede na nga mga-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or king ginsulat ninyo, pwede na nga ipadala or idulong diri sa Sky City Towers na may Mapa Street, Iloilo City. This is Tita Regine, nag-aabi-abi gid sa inyo tanan sa sining nga hapon nga liwat nato nga pagubdanay para sa kahapon lamang program, and I hope you are safe kag be safe gid, especially those nga mga naapektuhan todo sang mabaskog nga pag-ulan sang kagabi and even until now. Anyway, let's stay relaxed. Updating niyo ako. This is Tita Regine. I'd like to welcome you all with a song from Albert Acolado, I Need Your Love. Welcome sa Kahapon Lamang program. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love.
Albert Acolado, I Need Your Love. It is now 15 minutes after 2 o'clock. Umpisahan ta ang pagdulong sa ating mga ginakalingawan. Ari ang sulat ni Gab Sangkapis. Mula sa sakit ng nakaraan tungo sa pag-asa, ang kwento ng isang taong hindi sumuko. Dear Tita Regine. Magandang araw, Tita Regine, at sa inyong mga tagapakinig sa Bombo Radio, lalo na sa programang Kahapon Lamang. Tawagin mo lamang ako sa pangalang Toto Gab, 33 taong gulang, panganay sa 7 magkakapatid. Ipinanganak at lumaki ako sa isang mahirap na pamilya, sa isang liblib na lugar, Barangay Mianay, Sigma, Capiz. Simple lamang ang aming buhay. Hindi kami mayaman. Marami kaming pinagdaanang hirap bilang isang pamilya. Ngunit sa kabila ng kahirapan, natutunan ko na ang isang tao ay maaaring magsimula sa maliit na lugar at maliit na kalagayan, ngunit maaari pa ring mangarap ng malaki. Ngunit hindi naging madali ang aking buhay. Sa paglipas ng panahon, naging PWD ako at hindi na ako nakakalakad ng normal. Dahil dito, nakaranas ako ng pangungutya, diskriminasyon at pambubuli mula sa ilang tao, maging sa aking paligid, sa paaralan, at maging sa mga taong hindi ko inaasahang makakasakit sa akin. May mga salitang hanggang ngayon ay hindi ko madaling makalimutan. May mga nagsabi sa akin na wala kang silbi. May mga salitang parang kutsilyong tumatagos sa puso na para bang isa lamang akong pabigat at dapat pakainin na lamang na parang hayop. Masakit. Napakasakit marinig ang mga salitang yon, lalo na kapag paulit-ulit mong naririnig at nagsisimula mo ng paniwalaan ang sinasabi ng ibang tao tungkol sa iyo. May mga gabing tahimik akong umiiyak. May mga pagkakataong tinatanong ko ang aking sarili, may halaga pa ba ako? May mararating pa ba ako? Bakit kailangan kong maranasan ang lahat ng ito? At dumating ako sa punto na dahil sa sobrang bigat ng sakit at kawalan ng pag-asa, pumasok din sa isip ko na baka mas mabuti pang tapusin na lamang ang aking buhay. Hindi ko na kinahihiya ang pagsasabi nito ngayon, sapagkat nais kong malaman ng mga taong nakikinig na may mga taong nakangiti sa harap ng iba, ngunit tahimik na nakikipaglaban sa loob. May mga taong pumapasok sa paaralan, nagtatrabaho, nakikipag-usap at nakikihalubilo, pero pag-uwi nila, mag-isa nilang dinadala ang bigat ng kanilang nararamdaman. Ako mismo ay dumaan doon, pero salamat sa Diyos, hindi doon nagtapos ang aking kwento. Sa halip na tuluyang sumuko, pinilit kong kumapit sa buhay. Pinilit kong maniwala na maaaring hindi ko kontrolado ang mga salitang sinasabi ng ibang tao, ngunit maaari kong piliin kung paano ako tutugon sa mga ito. Pinili kong sabihin sa sarili ko, hindi ako walang silbi, hindi ako isang pagkakamali, hindi ang kapansanan ko ang magdidikta ng aking kinabukasan. At nagsimula akong lumaban. Hindi gamit ang galit, hindi gamit ang paghihiganti, kundi gamit ang pangarap, sipag, pananampalataya at pagtitiyaga. Dahil mahirap ang aming buhay, kinailangan kong magsikap upang maipagpatuloy ang aking pag-aaral. Mula high school hanggang kolehiyo,
Naging working student po ako. May mga araw na pagod na ako. May mga pagkakataong kapos ang pera. May mga panahong gusto ko nang huminto. Pero sa bawat pagsubok, lagi kong iniisip. Kung titigil ako ngayon, sino ang mananalo? Ang aking mga problema o ang aking pangarap? Kaya nagpatuloy ako, unti-unti. Isang araw sa bawat pagkakataon. Isang hakbang sa bawat pagkakataon. At sa kabila ng aking kalagayan, nakapagtapos ako ng pag-aaral sa kursong Bachelor of Theology sa isang Christian school. Hindi man naging madali ang paglalakbay, natutunan kong ang mabagal na pag-usad ay mas mabuti kaysa sa tuluyang pagtigil. Ngayon, 33 taong gulang na ako. Mayroon na akong asawa at sariling pamilya na kasama kong humaharap sa buhay. At higit sa lahat, mayroon akong pagkakataong maglingkod bilang isang missionary dito sa probinsya ng Antique sa loob na ng 4 na taon. Minsan naiisip ko ang aking nakaraan. Ang batang si Gab na lumaki sa isang liblib na lugar. Ang batang nakaranas ng kahirapan. Ang batang pinagtawanan dahil sa kanyang kalagayan. Ang batang nakarinig ng masasakit na salitang nagsabing wala siyang silbi. Ang batang minsang nawalan ng pag-asa. Kapag tinitingnan ko ang aking buhay ngayon, masasabi ko, Gab, hindi pala doon nagtapos ang buhay mo. Ang mga salitang minsang sumira sa aking pagkatao ay hindi na ngayon ang batayan ng aking halaga. Dahil natutunan ko na, hindi mo kailangang paniwalaan ang lahat ng sinasabi ng ibang tao tungkol sa iyo. May mga taong makakakita lamang sa iyong kahinaan, ngunit maaaring may ibang nakakakita sa iyong potensyal. May mga taong huhusga sa iyong nakaraan, ngunit may Diyos na nakakaalam ng buong kwento ng iyong buhay. At may mga taong sasabihing hindi mo kaya, ngunit maaari mong patunayan sa iyong sariling buhay na may kakayahan kang bumangon. Ano ang natutunan ko sa buhay? Una, huwag mong hayaang ang kapansanan ang maging dahilan para mawala ang iyong pangarap. Maaaring may bagay na hindi mo kayang gawin tulad ng ibang tao, ngunit hindi ibig sabihin na wala ka ng kakayahan. Pangalawa, huwag mong gawing pagkakakilanlan ang masasakit na salita ng ibang tao. Kung sinabi nilang wala kang silbi, huwag mong agad paniwalaan. Ang iyong halaga ay hindi nakasalalay sa opinyon ng tao. Pangatlo, huwag kang susuko dahil lamang sa isang masakit na kabanata ng iyong buhay. Ang isang kabanata ay hindi buong libro. Ang isang pagkakamali ay hindi buong pagkatao. Ang isang pagkabigo ay hindi katapusan ng iyong kinabukasan. At higit sa lahat, kapag dumating ka sa puntong pakiramdam mo ay hindi mo na kaya, huwag mong sarilinin ang bigat. Magsabi ka, humingi ka ng tulong, lumapit ka sa taong mapagkakatiwalaan mo. Hindi kahinaan ang paghingi ng tulong. Minsan, ang pinakamalaking tapang ay ang magsabi ng nahihirapan ako, kailangan ko ng kasama. Kung ikaw ay nakikinig ngayon at dumaranas ng matinding problema, gusto kong sabihin sa iyo, huwag mong tapusin ang buhay mo dahil lamang sa isang problema na hindi mo pa nakikitang malulutas. Maaaring hindi mo pa nakikita ang magandang bukas, pero hindi ibig sabihin na wala ito. Maaaring ngayon ay umiiyak ka, pero hindi ibig sabihin na habang buhay kang iiyak.
Maaaring ngayon ay bagsak ka, pero hindi ibig sabihin na hindi ka na maaaring bumangon. May bukas pa. At kung ikaw ay may kapansanan, gusto kong sabihin sa'yo, hindi ka inutil. Hindi ka pabigat. Hindi ka walang halaga. May kakayahan ka, may talento ka, may pangarap ka, may lugar ka sa mundong ito, at may dahilan kung bakit patuloy kang nabubuhay. Ang buhay ko ay hindi perpektong kwento. Ito ay kwento ng kahirapan, sakit, pangungutya, luha, pagod at pakikipaglaban. Pero ito rin ay kwento ng pagbangon, pangarap, pananampalataya, pagmamahal at pag-asa. Mula sa isang batang nanggaling sa isang liblib na sityo sa Sigma Capiz, mula sa isang taong minsang tinawag na walang silbi, mula sa isang taong minsang nawala ng pag-asa, ngayon ay mayroon akong sariling pamilya at pagkakataong maglingkod sa ibang tao bilang volunteer missionary sa Antique. Kaya, kung may isang mensahe akong nais iwan sa mga tagapakinig ng Bombo Radio kahapon lamang, ito ay ito. Huwag mong hayaang ang sakit ng kahapon ang magdikta sa kinabukasan mo. Ang kahapon ay bahagi ng iyong kwento, ngunit hindi ito ang kabuuan ng iyong buhay. Maaaring durog ka ngayon, maaaring pagod ka, maaaring maraming beses kang nasaktan, pero hanggat may buhay, may pagkakataong bumangon. Hanggat may pag-asa, may dahilan upang magpatuloy. At para sa akin, ang pinakamagandang patunay na hindi pa tapos ang aking kwento ay ang buhay na mayroon ako ngayon. Hindi naging madali ang buhay ko, pero natutunan kong hindi kailangang maging madali ang buhay para maging makabuluhan. At kung may isang bagay akong gustong ipaalaala sa bawat taong nakikinig ngayon, hindi pa tapos ang kwento mo. Huwag kang susuko. Dahil maaaring ang buhay na gusto mong tapusin ngayon ay siya palang magiging buhay na balang araw ay magsisilbing inspirasyon sa maraming taong nangangailangan ng pag-asa. Ang kahapon ay maaaring puno ng sakit, ngunit hindi ibig sabihin na wala ng magandang bukas. May pag-asa, may panibagong simula, at may dahilan para magpatuloy. Maraming salamat, Tita Regine, sa pagbigay oras para mabasa at maibahagi ko ang mga kwento sa inyong tagapakinig. God bless you and more power. Toto Gab, Sangkapiz. Toto Gab, I can sincerely feel the conviction, and what a powerful sharing of your story. Pag-asa, paglaom, ina ang may-ara kita tanan, apang indi tanan sa aton ang maka-appreciate sini, kag makakuha kusog nagikan diri. May mga tawo nga nagakadulaan sang paglaom, nga hindi na nila makita ang ilang mga ginahandom, hindi na nila ma-realize. But husto ikaw, if you keep on persevering, just one more day, one more try, one more chance, one more push, and that one more thing could mean your future, your success, your triumph. God is hope.
Kada adlaw, ginhatagan niya kita sini, apang hindi tanan ang willing nga mag-take sini. But every day is a new day, so let us face the day with courage, with gratefulness, pagpasalamat, taking all the challenges it brings, and taking that inspiration from Saint Ignatius of Loyola. Work as if everything depends on you, and trust as if everything depends on God. You worked hard and trusted God, and so you did it. You made it. Congratulations sa imo tato, Gab, and keep going. Salamat sa pag-share sa imo matahumi istorya diri sa kahapon lamang program. 12:30 ang atong oras, mga panubalikan kay LP with more stories para sa inyo. Sa gihapon ka po ninyo si Tita Regine, magabalik kita pagkatapos ng sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Dako bala permi ang imo balayran sa kuryente bisan abi mo. Malaka man lang kamo nagagamit sang appliances? Basi may vampira sa inyo balay. Hindi ini vampira kaangay ni Dracula nga nagasuyop sang dugo. Ini amo ang vampire power. Madamo nga mga appliances kaangay sang gadgets, chargers, microwaves. Kagiban pa, ang nagakonsumo sa gihapon sang phantom energy bisan naka-off na apang nakasaksak pa. Gani siguro ha nga na-unplugged ang appliances. Kung wala na ini ginagamit, magluwas nga likaw sa disgrasya, makinot pa sa bulsa. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Siguraduhon nga matinlo kag maayo ang kondisyon sa mga appliances, pareho sang electric fans kag air conditioners. Kung puno sang yabok ang mga ini, mas mabudlay sila mag-function gani mas madamo nga kuryente ang kinahanglan para makahatag sang pareho nga kabugnaw. Halimbawa, ang electric fans tinluan ang mga blades kag grill para mas mabaskog ang hangin. Sa air conditioner naman, tinluan ang filters kag i-check ang refrigerant para hindi mauyang ang kuryente kag mas mabugnaw ang hangin nga ginabugas sini. I-off ang suga sa wala ginagamit nga lugar. Patsyon ang suga sa restrooms, pantry, hallway o kon meeting rooms kung wala sang tawo. Mas makinot inis sang sa pabayan lang nga nakabukas ang suga sa bilog nga adlaw. Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Sini nga panahon sang tag-ilinit, delikado ang sunog ilabi na sa sulod sang panimalay. Gani safety first ka bombo, ilabi na kung ikaw ang nagaluto sa kusina. Siguraduha nga nahamtang sa mabugnaw kag well-ventilated area ang LPG tank kag indi masilakan direkta sang adlaw. Ang sobra nga init makapataas ang pressure sa sulod sang tangke nga mahimo magresulta sa aksidente. Chekyaron ini kung may tagas kag ipalayo sa kalayo. Magamit sang electronic power strips o kon extension sang linya sang kuryente, agod ma-expand ang mga outlet sa imo balay o opisina. Ang electronic power strips nga ginatawag man surge protectors, sarang pa makaproteher sa mga sensitibo nga electronic devices sa mga voltage spikes. Makabulig man ini sa pagkinot sang kuryente, bangod ang paggamit sang extension ang makabuhin sang phantom loads.
Sigurohon man nga naka-off o naka-unplug ang extension kung wala na ini ginagamit. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Paano ba lang makalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Kung mahimo pa lang, i-upgrade ang ginagamit mo nga bumbilya sa LED lights. Nagadamo na sa karon ang mga panimalay nga nagagamit sang LED lights bangod magluwas nga matahom ini tulukon. Kag mas barato, mas makinot man ini sa konsumo sang kuryente kaysa sa mga halogen bulbs. Ang LED bulbs sa 25 times nga mas nagalawig kaysa incandescent bulbs kag 80% pa ini nga mas makinot sa enerhiya. Kung nagabiyahe, dalang salakyan, planuhi ang ruta, kag tingbo ng mga malipot nga ruta, kag isahon na lang, agod makakinot sa gatong. I-schedule ang biyahe nga off-peak hours para ma-minimize ang inoras sang idling sa traffic. I-practice ang carpooling kung mahimo pa lang para mabuhinan ang numero sa mga salakyan sa dalanon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tao. Heto na ang isa sa mga winners ng Bombo Radio 60th Anniversary Limited Edition AM/FM Radio na may LED light plus 500 pesos cash. That's right. Subong sa aton yung studio, mga kabombo, ang isa sa aton nga mga special draw winners. Taga North Baluarte Molo, Iloilo City, nagamit sa preferred purchase ng holiday beef loaf. 51 anyos ang edad. Congratulations sa kay Jaime Bahon Jr. Kag, ari diri siya para nga magkuha sa iyang premyo, 500 pesos nga cash plus limited edition nga 60th anniversary transistor radio courtesy sang Bombo Radio. Mayong hapon gid sa imo, Jaime. Yes, ma'am. Mayong hapon. Taga diin gani ikaw? Taga Barangay North Baluarte Molo, Iloilo City. Kumusta ang inyong sitwasyon kay ti kagabi? Terrible ang ulan. Medyo hangin-hangin kay tumod may bagyo. Ti sa inyo yang lugar wala man kamo silingan na bahaan? Wala man dra ang porsyon sa amon, ma'am. Ay, salamat naman. Ano nga itong trabaho? Gatsanggi, ma'am. Alright. Okay man? Okay man, makaginansya man. Sige. Mayara na sa imong makamutira ang imong 500 pesos nga cash. Pwede natin nga isipan nina. Okay. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Alright. Anong mga plano ta sa 500 pesos cash nga ina? Okay, idugang ibakal sang prop purchase nga gindagan ko nga holiday beef loaf, kabiban pa nga mga promo nga dapat nga ibakal ko agud nga magdaog ako liwat. Sige, good luck yun sa imo and aim for that 1 million pesos. Thank you, ma'am. Ang imo nga radio, pwede natin nga matry ina. Kung nagaandar kag wala gid man siya na lock in sa isa lang ka estasyon. Okay. May LED light. Yes, ma'am. Alright. Try ka, ma'am. Sige. Okay. Naga-on. Okay, naga-on. May flashlight. Okay. Okay. Ang dial. Okay, okay na, ma'am. Ang dial. Palihog, tiyog-tiyoga. Kun. Okay. Yun. Wow. So, happy kasi na sa iyong mga premyo. Wala siya nakalock ha sa isa lang ka estasyon. Siyempre, ma'am. Alright, sige.
Congratulations sa imo. Anong imo nga mahambal? Kay nagdaog ikaw sa 550 pesos na cash kay Transistor Radio. Okay, nagapasalamat ko sa proof of purchase nga gindagan ko kag ilabi na gid ang Star FM nga nag-sponsor agud to nga matigayon ini nga events. Alright, Star FM kag ang Bombo Radio. So good luck ha sa liwat mo nga pag-join, paghulog sang mga madamo pagid nga mga premyo. Basta Radio, Bombo. Star FM. It's all for you. Alright, di utonta. Basta Radio, Bombo. Star FM. It's for you. It's all for you. It's all for you. Alright, congratulations once again. Excited ang ating winner, si Jaime Bahon Jr. sa North Baluarte Molo, Iloilo City. Kag kita, balik diri sa kahapon lamang program, padayon kita pa sa pagdulong sa inyo, sa mga makalilingaw ng mga kasaysayan. Let's go to the story of Nanay Flor. Palangga kong Inday Regine. Kumusta ka dira? Kabay maayo man. Kung parte sa akon diri, maayo man. Inday ang akon nga isaysay sa imo. Nahanungod sa akon nga bata nga nagka-nervous breakdown. Nga hasta karon wala gid siya maulian sang iya animo. Hindi gid husto ang iya nga animo. Wala gid sa husto nga pensar. Sa pagpamuno ko sini, ini si bata ko, hindi lang pag-imit lang ang iya matuod nga ngalan. Tagunta lang siya kay Neni. Ini si Neni, may balay sila sa malayo nga banwa. Nagapangabuhi sila sang iya bana nga ato bala Inday, nga sa una ko nga sulat nga gindagaan ko, sulaktod gani ato kay tama kalawig kung isaysay ko. Nagpangabuhi sila sa bukid, kay malayo ang banwa. Hindi lang pag-imit lang ang lugar. Sa laktod nga istorya, nagbata na si Neni sa 5 kabilog, 3 ka lalaki, kag 2 ka babae. Sa nagaedad na ang jutay na nga bata sang 4 ka bulan, nagumpisa ang iya balatian. Nahadlok siya sa sulod sang balay, kag nagapanaggo sa idalom sang katre, kag ang iya bata do hindi na makakilala nga nagawakal nga hindi maintindihan. Gipahibalo ako sa akon balaye, nga kaduan ko sa bukid ang bata ko, kay lain na gid siya. Pero Inday, ginpaluyahan ko ang yabayo sa albularyo, kay ginatagan ako dayon sa mga ito ko sa iya. Sa pagpadayon, naglakat ako kag magsakay sa bus, mga 2:00 sa hapon ako makasakay, kag naghigda ako anay sa banwa, sa balay sang utod sang iyabana, kay Maninday, nagabihan ako makadangat sa banwa. Sang 6:00 sa aga, dayon ko lakat, kay man Inday Regine, wala sang salakyan nga makaabot didto. Tama gid ka binukid, kag liko-liko pa ang banas nga akong ginausoy, pakadto sa balay nila. Inday Regine, halin ako sa banwa, mga 6:00 sa aga. Nakaabot ako sa balay sang bata ko, mga 9:00 sa aga, o ko 9:00. 3 ka oras ang akong nga lakat. Hamak mo, 12 ka kilometro ang kalayoon. Pagabot ko, dayon ko ituob ang iya bulong. Kaginhatag ko sa iya bana ang iban. Kag siling ko, tuubon mo karon naman sa sirom, agud makatulugan siya. Kay mapauli ako dayon, kay may bata man ako nga gamay. Kag ang bana ko lang ang nagabantay. Nagkaon nanay ako, kay ginbayaan ko ang bata ko, kay ti may bulong naman siya, nga ginbilin ko. Inday, dayon ko lakat naman, balik sa banwa, halin ako 1:00, abot ako sa banwa, 4:00. Hamak mo Inday, nga lakat ko man, 12 kilometros, pabalik naman. Sakay ako sa jeep, or sakay ako sa bus. Right? Dahil lang yun, ha?
So sakay ako sa bus, 4 ako abot sa balay, or sakay ako sa bus, alas 4, abot ako sa balay, alas 7 sa gabi. So pag-abot ko sa balay, tama gid ako kakutoy, nga nagapalanakit ang akon mga paa, mga hawak sa lakat ko, nga 24 kilometros, isa ka adlaw. Siling sambana ako, ti, paano si Neni? Sabat ko, pagalin ko, nagtulog siya, kay gintuob ko. Ati mayad, basi pa lang, mag-ayos siya. Inday mga 1 week, ginpatawag naman kami. Kuhaon dito si Neni, kay tama na gid ang iya nga nabatsyag. Naglakat kami sang bana ko, kagkatuan namon siya, kag maghimos pauli sa amon. Ako nagahuban sang bata, kag ang bana ko, nagdala sa mga bayo nila. Kag si Neni, duha ka lalaki ang nagadapit sa iya. Ginhapit namon siya sa mental hospital sa Pototan, pero hindi magpa-admit. Hindi siya magpa-admit. Kay nagadalagan magwa sa hospital. Gindala na lang namon, pauli sa balay. Sa laktod nga sugilanon, ginpabulong manamon sa albularyo. Pero wala gid mag-ayo. Kay ang hangin nagasaka na sa ulo. Ano abi, kay tama man kasuplada. Hindi man siya magpahilot. Ginapabayaan lang namon siya anay. Sang ulihi, amat-amat nga nag-uli ang iya panumdum. Nag-ayo gawa siya, kay ginapakao namon siya pirmi, busog. Nakapahuway kami. Galiinday, ginagutuman siya, nga bag-o magbata. Sige ang obra sa uma, garab sang humay. Ti, dire, maayo gawa, kay nagtambok siya. Next part. In the Regine, ang duwa niya kabata nga dalag ko na dito ginpaestar sa bukid, sa balay nila nga una. Puro na sila soltero. Pero si Nanay Nanda, ari sa tupad balay namon, upod ang magagmay nga mga bata. Amat-amat nga nagdalag ko na ang mga kabataan, kag nagaobra na, kag makabulig na sa ila nanay, kay si tatay nila, tamad. 4 na ang may pangabuhi subong, kag makapahuway na gawa si nanay nila. Nagpahuway-huway kami, kag tapos nagpanyaga kami, pagkagabi inday, damo na ang mga tawo, kay damo ang ila pamilya, nagabulig digamo. Kami nagtulog pagkagabi kay pagkaaga, masako ang digamo sa mga tawo. Anay sang tapos panyaga, himos kami, kay malakat na kami sa paglubong. Alauna ang iyamisa sa simbahan, mga 6 kilometro ang kalayoon sang balay sa simbahan. Ara lang sa barangay nila ang misa. Ako inday, sa funeraria ako, upod ko ang bangkay na sang apo ko. So apo mo ang napatay. Tapos misa alas 2, may huluhambal pa sang kabuhi sang patay, pero primero ako ang naghambal. Ang bata ko nga magulang, tapos ang iya manghod, tapos lakat kami kadto sa patio, mga alas 3 na. Pagkatapos lubong, nagpauli na kami, sakay sa amon salakyan, mga alas 6 kami makapauli. So inday, tubtub na lang diri ang malawi ko nga sulat, amo ini ang amon kahimtangan subong, ang kamatayon sang akon apo, 42 ang iya nga edad. Tami ako gali, kanday Lola Amparing, Lolo Densyo, Ningne, Mom, Student Moms ang Lambunaw, Survivors ng Gimaras, ilabnigid sa imo, kag kay Bombo Oni, Bombo Ayan, Bombo Chime. Ang matinahuron, Nanay Flor. I thought, or feeling ko lang, no? Do ba may na-miss kitang page or may na-miss out mo ang isa ka page sa imo diri nga second part sa imo nga story kay do nagulpihan kita no nga tinagahilimos na kamo sa paglubong na sang patay and all the while you were talking about sa kay Neni and then sa next part kili party na sa imo apo nga napatay at the age of 42. Siguro ang imong bata nga si Neni nag-suffer sang postpartum blues. Budlay gid man sa mga kababainhan nga bag-o bata, kalabanan or hindi man kalabanan, may mga ara cases
nga nagasuffer sa postpartum blues kag nabudlayan nga easily makapanumbalik kung ano sila sa ilang normal nga kaisipan, sa ilang normal nga kondisyon. Some takes a while, ang iban kung ginatutukan mas mabulig-buligan sa sige-sige nagaayo man. But, well, we hope, no? Ng imo nga bata, you said nga until now, do wala gid nakabalik sa iyang kinaandan nga kaugalingon. But kabay, ha? Nga manami man ang inyo nga pag-manage na, kag siya man, kabalo man siya, tatap, kag magbulig sa iyang kaugalingon. And so that, no? Padayon ang iyang pagpangabuhi, kag padayon nga makatutok siya sa iya nga mga kabataan, kag sa iya nga panimalay. Kag salamat gid for being there para sa imo nga bata, dako ka mga bulig para sa iya. Thank you gid for sharing with us ang ining story, Nanay Flor. Oras naton, it's 51 minutes after 2 o'clock. Magapanumbalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante nga mga pahibalo. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot sang tubig. Kung naanad kita nga kadagamit naton sang baso o kung pinggan ginahugasan gilayon naton agud hindi na magtiner sa lababo, mas maayo nga manumdum kita liwat bangod tuman kadamo nga tubig ang ginagamit mo para diri. Sa baylo nga hugasan gilayon, mahimo mo ana ibutang sa isa ka labador nga may tubig agud pahuluman na mga ini kag tingubo na lang ang paghugas agud makakinot ka sa tubig. Praktikal ini kon ara ka man lang sa inyo balay kag kon ikaw ang nagapangabuhi nga wala sang upod. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man ang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang isa ka praktikal nga pamaagi agud makakinot sa paggamit sang tubig. Pag-usar liwat sang tubig. Kolektahon ng tubig nga gingamit sa pagpanglaba o kung ang tubig nga nagatulo gikan sa aircon. Pwede mo ina magamit sa pagpanglimpyo sa salog, pagflash o kung pagbunyag sang tanom. Ang tubig nga abi mo wala na pulos, pwede payagali nga makabulig sa imong palibot. Limitahan ang pag-charge sang devices. Hindi pagpabayaan nga naka-plug ang phone, laptop o kung tablet kung puno na ang battery. Pakyun? May gamay pa kita nga minutos nga nabilin, diretsuhan ta ang sulat ni Student Mom of Lambunaw. Dear Tita Regine. It's nice to sit down again and write a letter to KLP. Same old feelings, same old magic. This is what KLP makes me feel. Every time my name, Student Mom, is mentioned in your program, I feel a certain excitement. And when my letter was read, August 10, Monday, it gave me the same old feelings. Ay, sulat ko na ang basahon ni Tita Regine. At last, nadulong na gid man ni girl ang sulat ko sa Bombo Radyo. It takes too long, nevertheless, nadulong man. Proverbs 13 verse 12 says, "Hope deferred makes the heart sick, but a longing fulfilled is a tree of life." Sometimes sadness fills our heart when some of our longings in life is not fulfilled. The delay of something much longed for can result in angst and pain. But once it is fulfilled, it's like a tree of life, something that allows us to feel refreshed and renewed. So, whatever your longings are, you can trust in Him, knowing He loves us unceasingly. Let us give our hopes and desires in Him,
asking Him to grant them according to His wisdom and love. Tita, to nagbaralik sa akon ang mga nagliligad sa basahon mo ang sulat ko about sa pagbalik eskwela ko sadto. 1979, kanaka-graduate ako, 1983. 51 years old na ako pagbalik school ko. Nakapasar sa board the same year, kag naka-teach pa for 17 years. Kag subong, at almost 88 years old, I am enjoying the fruit of my labor. Of course, through God's goodness, mercy, and love. Sa makagraduate ako kag makateach, feeling ko ako si superwoman. Only later I realize it's God's love and mercy that helps me to become what and who I am. Without His help and love for me, I can do nothing. But with Him, with God always, nothing is impossible. Tanan nalipay sa mangin isa na ako ka-teacher. Grabe support sa akon bana kag mga kabataan. Kagamo ini ang happiest moments of our lives. So, be together and suportahan ang dreams sang kada isa. Pero syempre, bago ang success, damo nga challenges ang kinahanglan mo nga i-overcome. Nadumduman ko pa tita, na-promote sadto nga school administrator ang husband ko, kaya nakasiling siya sa akon. Te, school administrator ng bana mo, ikaw, ano ka na? Daw nagtudok sa utok ko ang ginsiling niya. Ginapakanubo niya ang pagiging plain housewife ko kag mother? Basi na insecure siya sa akon estado. Dugay akon panumdum tita, do na hurt man ako sa ginsiling niya. Gani, to prove nga hindi ako amuna kamango, ka-GAGA, nag-decide ako na magbalik eskwela. It's a hard decision for me then because of our poor financial condition. But gin-push through ko ang decision ko. Estudyante na ako, nanay pa. Paindis-indis ang kamitanan sa balay sa kasakuon. Pero, wala ko ginpabayaan ang mga responsibilities ko as wife and mother. Wala kami kabulig sa balay. Halos tanan nga obra, akon. Maninda, magluto, manugalaba, manghimos ang balay. Hay, tita, wala ako arap-arapan sa damo sang obligasyon ko. But because of my trust in our Lord, He sustains me in all my hardships in life. Amo ni ang mga times, tita, nga I always pray, always looking up and depending on Him for strength and courage to go on. Kagwala niya ako ginpaslaw sa akong mga handom sa kabuhi. Until now, at almost 88 years old, He is still being so good to me. Thank you, loving Father, for your provision every day. Thank you for the renewed strength I experience as you fill my life. Tita Regine, close ko na letter ko. Thanks for reading. Sincerely, Student Mom of Lambunao. Si Student Mom is a great source of inspiration. Ilabinagid, no? Sa pagiging student mom, gani niya. At pila to hambal mo? 51 years old. Kung nag-decide ikaw nga mag-continue ka sa iyong mga studies. And then naka-work ka pa, nagamit mo pa ang iyong mga kurso for 17 years or maybe more. And now, looking back, you're so proud of yourself. You should, hindi bala? But of course, with all humility, you're saying, nga hindi man to yan, no? Tanan lang bangod sang imo effort. It was made possible because of the Lord. So, ang imo nga faith and trust in Him nag-work together sang imo nga determinasyon kag sang imo nga kapisan. And so, I know, kalabanan sa aton yung mga estudyante dira, regardless, no, kung naglain man ang order sang kabuhi, like supposedly may eskwela anay, and then mamana, and then magpamata, but pwede man, no? Like say, kung may mga twists and turns, ang imo nga ginagyan, ang imo nga life, pwede sa gihapon nga makabalik
It's very possible. Kag maka-attest to that, si student ma'am sang Lambunaw. Thank you so much, Gid. Ang atong oras is exactly 3 o'clock, mga kabombo. I'll be with you next time. Let's see about tomorrow. But anyway, sa inyong mga istorya dira, pwede gid nga maka-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga sulaton and then ipadala nyo lang. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. I'll see you next time. We do not know if tomorrow canceled sa gihapon ang impeachment trial. Well, if it's canceled, automatic. May ara kita sa kahapon lamang program. So see you then! Sa gihapon ninyo nga alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.